every day. There is joy, joy, joy in serving Jesus, joy that throbs within my heart. Every moment, every hour, as I draw upon His arm, there is joy, joy, joy that never shall end. There's that sound. There is joy in serving Jesus. I walk alone with God. This the joy of Christ, my Savior, who the path of suffering trod. There is joy, joy, joy in serving Jesus, joy that comes within my heart. Every moment, every hour, as I draw upon His path, there is joy, joy, joy that never shall depart. There is joy in serving Jesus, joy amid the darkest night. For I've learned the wondrous secret, and I'm walking in the light. There is joy, joy, joy in serving Jesus, joy that throbs within my heart. Every moment, every hour, as I draw upon His arm, there is joy, joy, joy that never shall depart. Amen po ba? Meron po ba tayong katuwaan pag naglilingkod sa ating Panginoon? Di ba po? Masarap ang naglilingkod sa Panginoon. Lalo na po kaya kung tayo'y, when we all get to heaven, gaano kasaya nakapiling natin ang Panginoon. Awitin po natin, when we all get to heaven. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansion bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim pathway, God will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Last stanza. Let us be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory will the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Amen po ba? Ganyan po kasaya pag tayo'y nasa langit na lagi tayong aawit ng awitin para sa Panginoon. Inaya po kayong muli na tayo tumayo at sabi po, magsitayo po tayo. Ang sabi po sa Psalms 19 verse 1, the heavens declare the glory of God, and the firmament showeth His handiwork. Amen po ba? Kaya po, lahat ng ginagawa natin sa buhay, lahat ng nakikita natin dyan, ay lahat po iyan ay para lamang sa glory ng Panginoon. Awitin po natin, to God be the glory. To God be the glory, great things He has done.
love He the word that He gave us His Son, who yielded His life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father, to Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He hath done. Great things He hath taught us. Great things He hath done. And great are rejoicing through Jesus the Son. But nearer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus we see. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father, to Jesus the Son, and give Him the glory. Great things He has done. Amen po ba? Lahat ng ginagawa po natin ay para lamang po sa biyaya ng Panginoon. Ano po? Manalangin po tayo. Panginoon, tunay nga po, sa buhay namin, lagi mo pong pinapakita kung gaano ka po kabiyaya. Sa araw-araw, Panginoon, nakikita po namin yan. At napakabuti mo, Panginoon, hindi ka nagbabago. Kung ano ka po nung simula, yun ka pa rin po hanggang ngayon, Panginoon. Salamat, Panginoon. At sa umagang ito, ang lahat ng pagpupuri ay sa iyo lang po namin ibinibigay. Ito nga po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan. Pwede na po kayo magsiupo. At muli, good morning sa inyo. Ayun, medyo nabuhay-buhayan na sila. Good morning. Ano po? At ngayon po ay aawit po tayo ng ating Song of the Month. Amen po ba? Ayan. Amen. Ayan. At habang ating aawitin yan, ay nandyan po ang ating box para sa ating sacrificial giving. Ano po? Awitin po natin. God leads us along. Awit po tayong lahat, ha? Amen po. Awit tayong lahat. Amen. In shading in pasture, so rich and so sweet, God's lead is their children along. Where the waters flow with the weary ones sweet, God's lead is their children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Sing it, He climbs on the mountain where the sun shines so bright. God's lead is their children along. Sometimes in the valley, in the darkness of night, God's lead is their children along. Chorus what? Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Third Sasa! Sorrow become as an evil opposed, God's lead is their children alone. Through grace we can conquer, defeat all our foes. God's lead is their children alone. Oh, chorus po! Some through the waters, some through the
blood. Some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Ayan, salamat po sa inyong masiglang pag-awit. At ngayon naman po ay makakarinig po tayo ng awitin na magmumula po sa ating CFBC Choir. I could just sit and wait for all your goodness, hope to feel your presence. I could just stay right where I am and hope to feel you, hope to feel something again. I could just sit and wait for all your goodness, hope to feel your presence. I could just stay right where I am and hope to feel you, hope to feel something again. I can hold on to who I am and never let you change me from the inside. I could be safe here in your arms and never leave home, never let these walls down. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You lead me, Lord. I can hold on to who I am and never let you change me from the inside. I could be safe here in your arms and never leave home, never let these walls down. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You lead me, Lord. I will be yours, Lord. I will be yours for all my life, so let your mercy light the path before me. I will be yours, Lord. I will be yours for all my life, so let your mercy light the path before me. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You have called me higher, you have called me deeper, and I'll go where you will lead me, Lord. You lead me, Lord.
Good morning po sa ating lahat. Tayo pong lahat ay magsitayo at pagbulay-bulayan po natin ang salita ng Diyos sa umaga pong ito. Atin pong damhin ang presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng pakikinig ng kanyang salita. Sa aklat ng mga gawa, Kapitulo 20, mula versikulo 1 hanggang 12. Acts 20:1-12. Kung nariyan na po kayo, ay sundan po niyo ng inyong mga mata. At pagkatapos na mapatigil ang kaguluhan, nang maipatawag na ni Pablo ang mga alagad at sila'y napangaralan, ay nagpaalam sa kanila at umalis upang pumaroon sa Macedonia. At nang matahak na niya ang mga dakong iyon, at maaralan na sila ng marami, siya'y napa sa Gresya. At nang siya'y makapaggugol na ng 3 buwan doon, at mapabakayan siya ng mga Hudyo, ang siya'y lalayag na sa Syria, ay pinasiyahan niyang bumalik at magdaan sa Macedonia. At siya'y sinamahan hanggang sa Asya ni Sopatro na taga Berea, na anak ni Pirro, at ng mga taga Tesalonikang si Aristarco, at si Segundo, at si Gayo na taga Derbe, at ni Timoteo, at ang mga taga-Asyang si Tikiko at si Trofimo. Datapwat nangauna ang mga ito at hinintay kami sa Troas. At kami nagsilayag mula sa Pilipos, pagkaraan ng mga kaarawan ng mga tinapay na walang libadura, at nagsidating kami sa kanila sa Troas sa loob ng 5 araw, at dooy nagsitira kaming 7 araw. At nang unang araw ng sanglinggo, nang kami nangapagkapisan upang pagputol-putuli ng tinapay, si Pablo ay nangaral sa kanila na nag-aakalang umalis sa kinabukasan, at tumagal ang kanyang pananalita hanggang sa hating gabi. At may maraming mga ilaw sa silid sa itaas na pagkatipunan namin. At may nakaupo sa durungawan ng isang binatang nagngangalang Eutiko, na maimbing sa pagtulog. At samantalang si Pablo ay nangangaral ng mahaba, palibasay natutulog ay nahulog buhat sa 3 grado, at siya'y binuhat na patay. Verse 10, at nanaog si Pablo at dumapa sa ibabaw niya, at siya'y niyakap na sinabi, huwag kayong magkagulo, sapagkat nasa kanya ang kanyang buhay. At nang siya'y makapamanhik na at mapagputol-putol na ang tinapay, at makakain na at makapagsalita sa kanila ng mahaba, hanggang sa sumikat ang araw, kaya't siya'y umalis. Last verse. At kanilang dilang buhay ang binata, at hindi kakaunti ang kanilang pagkaaliw. Purihin ang pagkabasa ng kanyang salita. Manalangin po tayo. Panginoon, pinupuri po namin at pinapasalamatan sa umagang ito. Salamat po, Panginoon, sa katatapos na gawain sa kampo, Panginoon. Salamat sa paggabay mo sa aming pastor sa pagbibigay, Panginoon, ng mensahe. Salamat po sa
kalakasan, Panginoon, ng aming pastor na ginagamit mo upang patuloy na mapalaganap ang iyong salita. Lord God, hiniling namin, Panginoon, na patuloy niyo rin pong gabayan ang mga kapastoran namin sa kabundukan, Panginoon, na nagsasagawa rin ng ganitong pagsamba at papuri sa iyo, Panginoon. Buhos niyo po sa kanila ang karunungan na nagmumula sa iyo, Panginoon, upang patuloy nilang maipamahagi ang iyong banal na salita. Sa daling ito, Panginoon, kami ay magpupuri at magpapasalamat sa iyo. Hinihiling po namin na gabayan niyo nga po kami, Panginoon, sa aming pagsamba. Linisin niyo po ang aming mga puso. Nawa maging kalugod-lugod kami, Panginoon, sa iyong banal na harapan habang kami po ay nakikinig ng iyong banal na salita. Samahan niyo nga po kami, Panginoon, sa aming pagsamba hanggang sa ito po ay matapos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan, pwede na po kayo magsiupo at ngayon naman po ay hahandugan po tayo ng awitin na magmumula po sa ating mga kapatiran. Pangunahan po yan ni Preacher Keats sa Biduria at susundan po ni Ma'am Lea. Good morning po sa ating lahat. Nawa po ay pagpalain kayo sa aking kakantahin. Did I come before the righteous holy Lord and offer to him worldly things I do not need and hope is bliss. For he wants me to give a heart that's truly his, an offering of highest price, the servant of the Lord can use. And I will not offer anything that cost me nothing. I'll please before him nothing less than my very best. And if I call to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. To serve him is my goal. How could I withhold whatever's mine is given me? It's not my own, but his alone.
whatever He requires. That is my desire. Whatever He may need from me, I'll pay the cost, gain or loss. And I will not offer anything that costs me nothing. I'll please before Him nothing less than my very best. And if I call to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. And if I call to sacrifice, it will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. To God be the glory. Dalawa po yung Leia. Leia 1, Leia 2. Good morning po. Napakaganda po nung awit, ano? Kung hindi tayo anak ng Diyos, wala tayong ganyang conviction. Kaya po ngayon, ang aming aawiting magkapatid ay ang pasasalamat sa Panginoon dahil sa kaligtasan na ibinigay niya sa atin. Okay ka lang din. Okay. Sensyon, din niyo ako makita eh. Noong bukas ngayon, ikaw ay tapat. Di mo ako iniwan, di pinabayaan. Dumating man ang kahirapan, at ang buhay ko ay kay bigat. Ika'y laging nariyan, at lagi kang maasahan. Lumakad man ako sa banginang buhay, ang iyong gabay, O Diyos, ay laging nakalaan. Ang iyong kamay, Panginoon, ang sa aking umaalalay, upang masukungan ko tagumpay na lahat. Di ko kayang bilangin ang pagpapalang ibinigay mo sa aking buhay. Kaya't pasasalamat ko'y taos sa kabutihan mo, aking Diyos. Tanggapin mo ang aking pasasalamat. Kahit man ako sa'yo'y nagkukulang, mga pangako mo'y lagi kong natatamnan. Tunay ngang magmahal, at ito'y di matutularan sa mundong ito na aking nilalakaran. Di ko kayang bilangin ang pagpapalang ibinigay mo sa aking buhay. Kaya't pasasalamat ko'y taos sa kabutihan mo, aking Diyos.
sabihin mga kabutihan mo sa akin. Di ko kaya bilangin ang pagpapalang ibinigay mo sa aking buhay. Kaya't pasasalamat ko'y taos sa kabutihan mo, aking Diyos. Tanggapin mo ang aking pasasalamat. Tanggapin mo ang aking pasasalamat. Glory to God. Ayan, salamat po sa ating mga special number. Ano po? At nakita niyo na po kung saan po nagmula ang boses nila Ate Casey, ni Ate Jenes. Ayun po yung pinagmulan. Ano po? At ngayon naman po, ay naman po, na-bless po kayo sa mga awitin. Ano po? At tunay nga po na yan po yung dahilan kung bakit tayo patuloy na naglilingkod sa Panginoon. Ngayon naman po, ay ihanda niyo po ang inyong mga Bible. May dalawa kayong mga Bible. Ayan, meron po ba? At sino pong walang Bible? Pakitaas niyo lang po yung kamay niyo. At meron po tayong ipamimigay dito, libreng Bible. Sa mga wala, ay bibigyan pa. Meron po ba? Okay. Huwag po kayong mahiya at kayo bibigyan po. Libre po yan. Wala po yung bayad. Ano po? At ihanda po natin ang ating puso't isipan sa pakinig ng salita ng Diyos na ihatid po sa atin ng mga ating mahal na pastor, Reverend James Nieva. Hello, my test. Yung. Ay, kita susunod po ay si Kambal lang pagsasalita. Ngayon po ay pag ganyan na lamang yan. Pagka, ako may kakanta. Pasasalamat. Baka kumanta ako. Anyway, good morning po sa inyo. Salamat sa Panginoon at nandiyan kayo at ako naman ay narito. Okay. Salamat sa Panginoon at binibigyan pa tayo ng lakas at yung ating panahon. Iniisip mo nga itong magkapatid na ito, minsan po ay magkasundo, minsan magkaaway, ngayon magkasundo sila. Pero dahil sa Panginoon ay nakagawa lahat ng bagay. Way back 1986, sila po yung mga-awit. Hanggang ngayon, mga-awit pa rin. Malaki na mga anak, may mga apo na kami. Umawit sila at ako ay nagpipraise. Wala pong pinipili ang Diyos na edad pagka gusto magpagamit. Kahit na sino, basta mahirap namang pag hindi ka nakalupay-pay, nasa kabaw ka na, saka ka magpapagamit. Dapat kayong buhay pa't malakas pa magpagamit sa Panginoon. Hindi pwede yun, nakaupo, wala lang, ano. Sabi ko nga kanina, dumating tayo sa mundong ito na wala. Tayo mamatay, hinawala rin madadala. Kaya kung mayroon tayo, is a part of our life at kung paano tayo pagpalay ng Panginoon. Acts 20 tayo. Yung iba po nito ay nabasa na kanina sa ating pong sa ating scripture reading. Acts 20, ito po ay kasakop, kalakip ng paglalayag ni Pablo sa ikalwan po. At makita natin kung paano po ay, kung paano dito pinalagan from Miletus and from Macedonia, Achaia, and now in Ephesus, ng mga elders po ng Christian Church sa Ephesus. Manalangin muna tayo as we go along our preaching for today. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po. At kay buti mo sa amin every time ay mayroong kabuwang. Salamat sa iyong mga anak na narito. At sa loob ng isang linggo, ginabayin mo kami. How we live, how we earn money, paano bigyan kami ng wisdom, yung trials, yung kabigatan, yung pangailangan, at minsan ay kaguluhan. Panginoon, salamat ng lahat. Sapagkat hindi nawawaglit sa iyo. Walang lihim na bagay sa iyo. Kaya po, ang susi ng lahat ng ito ay unahin ka namin.
Bagamat gano'n, dakilang Diyos, may mga pangailangan problema kami, pero ang susi ng lahat ng ito ay unahin ka namin. Sa lahat ng pangako mo, pag inuna ka namin, lahat ng bagay, idadagdag namin siya. Bagamat inuna namin ang mga bagay, wala namang karapatan, wala kaming kapangyarihan. Dagdagan ng buhay, pagalingin o naman, kundi ikaw lahat kaya mong gawin. Sabagat walang imposible sa iyo. Okay lang. Ngayong umaga po ay handa mo ang aming puso at isipan sa pakinig sa salita mo. Dawa po ang mga salangin ito ay magindaan para po kami mapukaw sa aming natutulog namin. Maging kalakasan po namin ang aming panampalataya at hamon sa aming paglilingkod sa iyo. Dawa na kayo Diyos kung ano po ang kailangan namin ng aming mga kapatid ng umaga, siya mong ilagay sa labi ko, sa aking isipan upang sa ganoon sila po ay kumain, mabusog. At pag sila po ay kumain at mabusog, pag-alis po sabay samahan ay masaya sa may kagalakan. At mayroon sila sasabihin tungkol sa iyong pangalan at pagka salita mo dakilan Diyos sa iyo. Salamat po, gamitin mo likod mo. Salamat sa mga tangbilang na ihanda mo kami para po dakilain ka at tampay ka sa espiritu at katotohanan. Salamat sa aming leaders, sa mga awitan, at maging pagbasa ng salita mo. Nawadakilan Diyos, ang dahilan ng lahat ng ito ay dahil sa iyo. Dahil kay mahal mo kami, di kay nabayubay sa krus, nalibing, at nabuhay na paguli. Pangsamantala po, Panginoon, narito kami. At ang araw ay kukunin mo kami, tatahan kami sa langit na may kung saan iyan na mo ang lugar na yan. Sapagat habang buhay, Panginoon, for eternity, kami po'y kasama mo. At yung iba naman na ayaw, Panginoon, at nagdidisobey sa iyo ay mayroong patutunguhan sapagat nireject ka na kailan Diyos at ayaw po ng banal na kasulatan. Salamat sapagat ang lahat ng sumasampalataya sa iyo ay mayroong kainatngan. Ito po'y buhay na walangan. Gabayan mo kami, Panginoon, kung maaari po ay magliligtas ka ng kaluluwa at kami naman ay hamulin mo, kami manak mo, palakasin. Sabagat sa buong linggo, sa buong araw namin buhay, ang dami mo namin problema, ang dami namin pinagdadaanan. Pero salamat po, sabagat may panahon kami, Panginoon, sa iyo. Gawin mo ang lingkod mo, kami lahat, Panginoon, sa mga ito. Hanggang patapos po kami, sa pangalan mo ni Jesus. Amen. Now, Acts 20 is the time of how Paul continues in his second missionary journey. By the way, hindi pa tayo tapos doon sa Acts 18, yung for I am with you. Tayo po ay medyo pa doon na iwan na po. Kasi na-preach ko nung isang araw, Acts 19 po. And then, Acts 20 ngayon, actually po yun ay 6. Pero kumari po, ay 3 lamang sa pagod na. Sabagat buong saning ko ay 5 minsay ang inahanda ko po. Kaya katakot-takot po pag ako ay ginalit nyo, tapos yun, panigalit ang hindi nyo sa aking outline. Kaya maganda naman, sapagkat simula ng Friday, birthday ni Jim Boy, ay nag-minsan tayo kahit umaga, ngayon, mamayang hapon, sa Berkules, at di ko alam kaya. Pero ang Biblia po, hindi na wala minsan. At maganda rin, kahit na mo text, ako po yan sa inyong pangailangan. Acts 20, yung background dito ay pangaral ni Pablo pagkatapos sa Acts 19, kung paano siya ay nangaral, at pinakita rito kung paano makapalit ang Panginoon the time when the people was converted because of John the Baptist, follower, at binauso po ni Pablo yan, and Demetrius, and so on. So ganun po ang background, wala tigil si Pablo para pangaral ang gospel. Anong challenge si Pablo sa atin? Remember, the book of Acts is the continuation of what we learned in Jesus way back nung si Kristo na buhay pa. Umakit na Panginoon sa langit at ang mga disciple naman nalito pa at sila ay nagpapatuloy. Ito po nung ano ay theory, ngayon po ay practical. Hands-on, kumbaga. Ano po? Ito po yung Acts 1 hanggang 28. Remember, chapter 29, ginagawa pa natin po yun. Ay makino, we are now in Acts 20. Maganda po yan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na buong chapter, binabasa po natin yan, inangkop natin sa pangailangan natin. Pag kung isa-isa natin yan, ang dami po niya. Baka tayo mga 50 taon, hindi pa natapos. Pero gusto kong sabihin sa inyo, mga kapatid, patapos kong basahin, explain sa you can read that with your own.
Pwede mo basahin niya sa Bible, sa total mayroon po tayong Wi-Fi, whatever, you can choose that and click on the Google. Kaya lang ay hindi yung lahat ng views yan ay para sa atin. Yun lang para sa atin kasi ang dami pong views yan. In-update po rin yan at sa atin po yan. The same when I read the Bible, when I prepare a message and outline, dapat ay angkop sa ating doktrina, angkop sa ating pananampalataya. Kasi mahirap ang views niya. Acts 20 is the time when Paul is ministering in Macedonia, in Achaia. Tandaan natin po, when the Bible speak of Macedonia, in Achaia, Judea, Galatia, Cappadocia, at North Asia, at parang pang iba. Yan po yung mga provinces. Okay, when you read the Bible, pag nakanig ka ng siya, parang siya ang buhay, gano'n, ay provinces po yan. Na Syria, di ba? Marami po yan. Now, ang Jerusalem ay kabahagi ng Judea provinces po yan. Anyway, nangarap po sa Paulo from Macedonia. Ano po ang church ng Macedonia? We have the Philippus po yan. We have Berea Church and other at napunta sa atin. Ano po? Doon sa, kung tawagin natin, ay Achaia. So, ganun po yan. So, nag-travel si Pablo para maintindihan natin kung ano ito. And when Paul traveled, of course, titingnan natin na journey mo yan, meaning a journey. Paul is a journey, meaning our life is also a journey. Ang buhay natin ay journey. Kung anong gusto natin, yun ang nangyari. At kung ano man ang tayo natin, kung ano man ang kinasasalanan natin, kung ano man ang buhay natin ngayon, it is your choice. Kung anong kayo ngayon, yan ang pinili mo. Okay? Sabi nga na kung tayo pinanganak mahirap, ay hindi natin kasalanan. Kasi we can business, we can work, we can plant para tayo mamad. Pero kung may pinanganak na mahirap at namatay kang mahirap, it's not the fault of God. It's your fault already. Kaya po tayo, biyaya ng Panginoon, marami po yan. And we can imagine God gave us all the wisdom to think about kung ano layunin ng Panginoon sa atin. Hindi po kinirate, hindi tayo nilalang ng Diyos para maghirap. Hindi po. Actually po yan ay nilalang muna ng Diyos ang kailangan ng tao bago ang tao. Kumbaga, mahal po niya ang tao dahil dito He create light and darkness and ocean and trees and so forth bago kayo. Basahin yung Bible niyan. Kahit tayo lang kasi, pag nakatingin tayo sa ating sarili. Pag tayo nakatingin sa sarili, wala tayong magagawa kundi i-compare yung sarili sa iba. Bakit sige dito? Bakit sige dito? Katakot-takot ka. Ay, hindi mo alam na ika-create ng Panginoon. You don't compare yourself to others. Okay? Because you are unique. Sabi ko nga, you are unique. Kung hindi unique, you are unique. Okay? Ikaw ay katanging-tanging anak ng Diyos. You don't see others, you don't blame others because you are both. And you cannot compare others. You are unique. And because you regard as a purpose for you to live on. Kahit na mahirap, tingin din mahirap, may Diyos ka naman. Kesa mayaman ka lahat ng bagay sa iyo, wala ka naman Diyos. So, ang hinanap ng tao ngayon is, number one, is the joy and the peace. Saan makita po niyan? Kay Kristo lamang. Sa kinukuha ng tao, joy, yun, nagpapakayaman, negosyo, takbo rito, ahon dito, punta sa ibang bansa si Joy. Yung iba ba ay nagiinom, sigarilyo, they get that joy in the vices. Pagkatapos niya, wala. Lalong magulo. And other yung peace, kalala mayroong kalaya, may kapayapaan, pakikay nag-iwan ng asawa. Ikay maraming anak, ikay maraming iwan. No, we have peace with God and joy with God. Paano naman may kapayapaan? Even Paul, kahit nasa kulungan, may kapayapaan si Pablo. Mayaman si Pablo. Si Pablo nga attorney in the time of his teacher is Gamaliel. Teacher, attorney mo yan. Iniwan niya lahat. Sabi niya, iniwan sa Pilipos, parang sukal lamang yun. The same with us, pag tumanggap sa Panginoon, parang tabang tayo sa papakatabang sa mundo. Kinanta ni Brother Kitts kanina, we can over God something, gain or loss. Diba? The same with God.
The same with Apostle Paul. At dahil dito, ang gusto ni Pablo ay masunod kung anong pagkakatawag ng Panginoon. Pwede tayong mabuhay sa mundo na gusto natin, pero hindi yan ang tawag ng Diyos sa'yo. Wala rin. Di ba? Tayo ay nagsasabutiki pag tayo naman tayo. Anong sinasabi ng butiki? Yan. Tapos iibot ka. Wala na. Tignan mo yung butiki, malita mo yan, gusto niya kasi umuki sa bika niya. Ang tao ganyan, nakadipa. Parang alupihan. Anong dahilan? Bakit nahulog ang alupihan? Sa dami ng kanyang paa. Hulog rin po yun. Kaya tayo gano'n din. Malalim po yan. Mamaya maintindihan nyo rin. Okay? Hindi ko alam kung sa matapos na introduction ko. Anyway, Acts 20, ang title po niya is Finishing Our Course and Ministry with Joy. Remember the course and ministry. When we say the course, yung course ay ating dadaanan. Ano po? When you are athlete in track and field, pag kayo po ay 200 meters o 100 meters, doon na lang kayo sa ali niyo. Hindi kayo pwede doon sa iba kasi disqualified na kayo. The same with the course. I still remember when Paul said that in 2 Timothy chapter 4 verse 6. Sabi doon, I have fought a good fight, I have finished my course, I have kept the faith. Malapit na pong mamatay si Pablo because galit-galit si Nero at pubugot na sa ng ulo. Alam ni Pablo yun. Pero sabi niya, I have fought a good fight. I have finished my course. Ang tanong ko sa atin, do you finish your course? Pangalawa, are you in the course of God? Remember the purpose of God, why you hear, why are you listening, why you are living is there. Diba? Anong dahilan, bakit kayo nabubuhay? Minsan galit na galit tayo sa tao, sa pangyayari. Hindi mo alam, ang buhay ginawa ka ng Diyos para magsaya. At para kayo masaya, may problema. Kasi kung wala problema, wala ka naglaban, wala ka matay, tiyak hindi ka sasaya. You can define joy and rejoicing in happiness with this present. Lahat ng nangyayari sa atin. Bahagi yan para makita natin ang meron tayong katawan sa Panginoon. And the reason why we are continuing in our lives, in our very life, in our home, o sa namang vocation, because we joy. We are happy. Kasi kung malungkot ka na, tsaka yun, magpapakamatay ka na. At maraming tao yun, because of social media, is taking the life. According to the statistic, in the entire Philippines, every hour, 6 na tao ang nagpapakamatay. Ang tawag dyan ay suicide. Pag sa tabi ng ilog, riverside. Pag makabila, side by side. Buti lang may Diyos, amen? Mayroon tayong pag-asa. Remember what Paul has said? Mayroon pag-asa. Sabi niya sa Romans chapter 8, our hope is not hindi ho kinahiya, hindi ho ipapaya tayo ng pag-asa. So when you are sitting there, remember there is hope. Okay? Mayroon tayong pag-asa. Ang sabi nga nung kanta ay, habang may buhay, may pag-asa. Ang tawag dyan, Lord, contemplation. Tawag ko, nabutan niyo ba yun? Anyway, anim po ito. So I would just encourage everyone and partner that in the way Luke wrote Bugabas. Ano po? Para makita natin, ihagop natin buhay natin doon sa sinasabi ni Luke. Sabagat nagsulat ng Book of Acts is Apostle Luke. Ano po? The Luke is the physician of the team. At makita natin, siya po yun. Kaya nabibilang niya at kung ano ang ginadanan, kung anong ginagawa ni Pablo. Sinulat niya po yun. Sabagat si Pablo, hindi po ginawa ng Diyos sumulat ng Book of Acts. Hindi siya qualified. Luke is qualified. Pagdating sa mga churches, yun na kay Pablo na yan. So, ganun mo yan. So, hindi lahat sinulat ni Pablo. May sumulat din ang Marcos, Matthew, Luke, and John. Marami po yan in the book of Revelation. Matindi ang Biblia. Na po. Kaya maganda po pag-aralan niyan sapat kayo lalakas. Pag hindi nyo maintindihan, ay una, madalangin sa Panginoon. And then, choose a person that he can explain to you the Bible. Lagi po yan. Mayroon pong paraan ng Diyos para maintindihan natin yan. As a read Acts 20, maganda po yan sapagkat hinahamon tayo na tayo ay mag-plant ng churches. How we can plant churches? Number one is by praying. Ano po? We can pray to the pastor
we can pray to the missionary. Today is our Pastor Appreciation Day. Sabi nila, hindi lahat ng mga lalaki ay artista. Yung iba ay nagpapastor din. Yung iba naman ay hindi maniwala tayo maganda lalaki. Okay na kuya. Okay? Ibig sabihin yan ay you can pray for that missionary, evangelist, pastor because you are included in the ministry. Ano po? Ang buhay sa mundo, when you are not serving God, you are supposed to be in the ministry. Bakit po ministry is serving God? If you are not in the ministry, walang kwenta ang buhay. Okay? Walang kwenta buhay. Kasi, nagpapayaman lang kayo. Gusto niyo, pagkatapos yan, halimbawa, pag kayo ay nagkasakit sa ospital, makakapunta pa ba kayo sa gusto nyo puntahan? Pero sa ospital, pag kayo Kristiyano, pwede ka padalangin. But if you are in the hospital bed, nothing, no one, wala mangyayari. Yun ang important si panalangin. Kahit saan ka mapunta, madalangin ka sa amin, sa mga pastor sa missionary, na sila ay buksan ng Panginoon ng mga tao, bagat we present the gospel. Yung tao, mga tao lang ayaw. Anong iabos ng tao? Relihiyon. Wala pong naligtas sa relihiyon. Si Judas nga, religyoso eh. Unang tao sa hell, religyoso. Sino? Si Judas. Ang tawag ko pa ganyan, ang unang tao sa impyerno ay Baptist. Tatulungin sa akin, mag-aral ka ng Bible School. Okay? Kaya hindi ko mo baptist ka, palangit ka na. Hindi okay lang. Pag Kristiyano ka, yun ang palangit. Okay? So Acts 20 is the challenge to us. You can pray to the missionary and you can support to the missionary. If you have money, tandaan nyo mga kapatid, hindi ko kailangan, kami hindi namin pera ninyo. Kailangan namin ng pera nyo sapat kayo ay maging daluin na mabala. When you give the pastor our God, that who is we're serving, is the one to bless you. Tandaan nyo, ang pastor ay kumukuha ng kanyang kinakain sa tupa. Ang tupa ay nagbibigay ng gatas, nagbibigay ng karne, nagbibigay ng wool. The same with the church. Ang tawag niya sa atin ay plaque. Okay? Ibig sabihin niya, when you are blessed by God, pinagyaman kayo, kayo may negosyo, kayo may trabaho, you can give. Kasi pag hindi kayo ibigay, iba ang gamitan ng Diyos. The reason why you are blessed because you are supporting the ministry. Anong kailangan nyo? Pera? Ang pera po ay solusyon and the giver of money is God. Anong ginagawa na nyo? It's not money that come from heaven and babagsak sa inyo, bubukol lang kayo. Bukol lang siya 5 piso, ang tabi ang bukol niya. Ang binibigyan ng Diyos, number 1 is wisdom. Number 2 is opportunity. Pag binigay ka ng, anong tawag sa opportunity? Meron kayong puwang. Yan po ay blessing ng Panginoon. And then the courage, lahat na sunod na ho yan. Why? Because you are supporting in the ministry. Hindi nyo alam, yung supportan nyo, galing po sa Mindanao and so forth, kabahagi kayo. Remember the song Thank You? Remember the song Thank You? Hindi alam niya na sa Sunday school, tumanggap yung tao. Hindi niya alam yun. Nag-present lang, kumanta lang siya. Pagdating ka namatay, pagdating sa langit, ang sabi ng tao, thank you. Kung hindi sa iyo, hindi ako mapunta rito. Alam ba nung tao na naligtas yung tao? Hindi. Pero alam niya na siya tumanggap sa Panginoon. He explained the Lord Jesus Christ. He explained the Bible. At tumanggap siya. Basta niyo sa inyo. Ganun way, hindi niyo alam, kabahagi kayo ng gaway naman. Kung lahat na ng Kristiyano o tao ay babahagi sa gawain ng Panginoon, nakawala paghihirap. Wala hong maghihirap. The resource of God is full. At kung anong kailangan mo siyang bibigay sa iyo. Ang diablo naman, kung anong higit sa'yo bibigay sa iyo, pwede naman payaman ng diablo. Kaya ang yaman ng diablo ay nililimot yung bestower. Ang sabi mo ng Proverbs 10, ano sabi doon? Ang blessing ng Panginoon ay papayaman. And he did not add sorrow in it. Mayaman ka na, matutuwa ka pa. Ang mabigat, pag mayaman, magkapera, nang hindi sa Panginoon, tiyak yun. Maraming sakit ang ulo. Anong sakit ang ulo? Bayarin. Pag hindi ba, uutakan ka. O di magsasara ka ng bahay, hindi kayo muna church. Magawa ng gwardiya mo kasi ilalaga mo yung pera mo. Di ba? Ang daming maintenance.
At tiyak no, pag stress ka na, hindi ka na kakain. Wala ka nang gana kumain. May pera ka nga, bibili ka. Sino rito nakabili ng appetite? Sasabihin sa TGF, pabili nga ng gana. Walang gana. Ang gana po ay blessing ng Panginoon. O sino rito nakakabili ng tulog? Malibang sleeping pill, sleeping tablet. Okay? Yan po ay blessing ng Panginoon. Kaya tayo ay, the more we give, the more we are blessed by God. So number one, laki natin, according to verse 1 and 5, sa ating outline, di ba, finishing the course and ministry with joy. Yung ating buhay at yung ating ministry, dapat kayo matuwa. Dapat kayo niligaya. Bakit po? Hindi lahat ng tao is in the ministry. Ang karamihan ng tao nasa ministry at ministry. Tayo po nasa ministry. And the Lord said, Paul said, in 1 Corinthians 3, that when you are in the ministry, God, you are sufficient. Meaning, you are sufficient. Sapat lahat ng bagay sa'yo. Ay, hindi ko kailangan din ng pera. Ang kailangan ng tao, Diyos. Okay? Sabi malinis lang ako dyan. So, finishing our course and ministry with joy. So, in other words, in our life, in the BC, dapat tayo ay matuwa. In spite of the problem, trials, and needs, and scarcity of things, maniwala kayo, matutuwa kayo sa ministry. Hindi nyo alam, ginagamit pala kayo ng Panginoon. Okay? Yung aking kamay ay masakit na. Bakit po? When I preach in the division trains when I come, yung kanyang ganito ay pagano-ganon. Ay pag hindi ako kumapit, babagsak mo ako. Ay masakit kasi doon sa dulo, ang sakit eh. Design man lang. Yun. Siguro may kapitan. Habang nag-preach, nakakapit ako. Anyway, nasabi ko lang, pero masakit eh. Pero anyway, ano man ho yun, kasi pag hindi ko kumapit, baka ako matumba. Ano ba sinabi ko? Acts 20, finishing our course and ministry with joy. So I charged Paul and I challenge everyone to be in the ministry. Because our joy is in the ministry. Tiyan mo yung dalawang kapatid, yan po ay may edad na, hindi ko nasabihin ng edad, kumakanta pa. Ay marami sa inyo mga bata, hindi kumakanta. Pero pagdating ng video kay kumakanta. Anong kanta? I did it my way. Di ba? Bakit kayo napapawag sa Diablo, gagamitin ka ng Diyos? Ang ganda ka ng special labas sa kampo. The choir, the first time I heard the choir singing, walang conductor. Lang, kita mo, ang ganda ng kanta nila. Sabi ni Sir Halok, di kaya rin Halok, ang ganda pa to. Purs ka talaga, pastor. So, yung kanta ni Janice at ni Joshua, ang ganda rin. Sabi yan, malang-mala sa pinagmanahan nyo. Diba? Hindi ka na talaga, kung kanta nila. Sinners saved by grace, ang ganda na galaw. Hindi ko sabi pangit yung kanta niya, maganda rin. Okay? Ibig sabihin, ginagamit ng Panginoon yan. So, every time we preach, mayroong special number so that, tawag dyan ay ministering. We minister our lives to others. We comfort them. Kaya next week, mayroong kakanta mga siyas, yung mga DJ may kakanta rin. No? Nung isa, kumanta rin. Nung isang linggo, kumanta si SM Lito yan. It's SM Lito, kapatid ni Toto. Yan po ay champion ng singing soldier sa Itbulaga. Kumanta. Umiyak pa nga siya. Ako naiyak na rin ako. Yun po yun. So, ibig sabihin, mga kapatid, ginagamit naman. What is the use of your talent? Actually, di ba, kung sino manta, sa pili ko, may sarili kayo mundo. Magpaggamit lang kayo sa Panginoon. Naku, gagamitin kayo. Gusto kumanta, maniwala kayo. Jomar, sinunado po yan. Sino ba sinunado rito hanggang ngayon? Wala. Kumakanta. Sila? Gia is pamangkin ni Ate Alice. Pero, apo, pala. Tira mo, pala. Ay, di pala. Tira ka kumakanta. Diba? Nung kalat-kalat sa oras mo kaya, where is Gia? Nasa bata. Bata isip? Hindi, nagtuturo mat. Anyway, yung buhay pakalat-kalat sa oras mo.
Pero ngayon, kahit naman magaling pala sa volleyball yung mga yan, ibang klase. Pero ibig sabihin, hinasa ng Panginoon niya. So number one, for our slide, I give you also instruction. So makita natin si Pablo ay nangangaral at dito makita natin through our title, experiencing our course and ministry with joy. So number one, we finish our course. How can we finish our course and ministry with joy? Number one is recognize our beginning. Recognize our beginning. When we say recognize, you must know it. You must learn from it. You must educate yourself and ask question. Recognize meaning alamin mo kung saan ka nagsimula. Di ba? Saan tayo nagsimula? Siyempre sa Diyos. Okay, ginamit lang magulang natin para tayo pananak sa mundo. Pero saan galing ang buhay? Sa Diyos yan. The life is a gift. Tandaan nyo, life is a gift. So when it is a gift given by God, huwag niyong sayangin. Don't waste your time. Don't waste your life. Don't waste your breath. Serve God. Maniwala kayo. Isa lang. Sino ritong may sa pusa? Di ba? Yung pusa, alam natin, siya mamuhay. Hindi yung isa rin ho yun. Bakit ang mga pusa walang ulo naglalakad? Walang ganon. Patay ho yun. The same with God. We have one life. Ano sabi doon? We have one life. And what's done for Christ, we last. Tandaan nyo, buhay natin ay isa. Maniwala kayo, pag nating natin sa kabilang buhay, tandaan natin, isa lang sa Panginoon. Anong ginawa mo sa akin sa lupa? Anong dahilan bakit papatukin ka sa langit? Hindi ko umuwi kayo, baka sabi mo, ako umuwi nagpagaling, ako umuwi sumisimba, ako umuwi ka. Hindi. Dapat ang reason niya, Lord, tinanggap kita. Ako'y nanapalasahan siya. Hindi tatanungin ng Panginoon kung sino kayo, kung ano ang religion mo, hindi. Diba? Bakit mo nasabi yun? Remember, yung pong napako kasama ni Kristo sa krus, hindi nga temporarily, hindi ka nakagawa ng mabuti. Sabi ng Panginoon, today thou shalt come with me in paradise. Hindi nga about this one yun. Meaning to say, when we accept the Lord with an open heart and admit the sin, and we accept Him, maniwala ka, ikaw ay pupunta langit. Sa ngayon, hindi pa yun. Pero buhay ka ba o patay, mayroon ka ng eternal. Sa ngayon, buhay ka ba, ginagawa ng Diyos na ikaw ay parang halaman. Diligan, pagdating ng time, 5 years o 3 years, magbubunga ho yan. The same with God, the same tayo. Pag tayo ay naging Kristiyano, naging sa Panginoon, train how we can adapt in our place and change everything from the life that is beyond. Alam mo, tayong believer, ngayon believer ka na. Kaya sabi ng 2 Corinthians 5:17, for who are in Christ, He is a new creature. All things has passed away. Behold, all things becomes new. Ganun ko yung babaguhin tayo ng Panginoon. Okay, so, recognize our beginning. Tayo po, hindi tayo namili kung ano ang inyong pamilya. Hindi kayo namili kung anong apelido ninyo. Hindi kayo namili kung anong kulay ng buhok nyo o walang buhok. Walang mamili. Kayo po'y lumitaw na lang mag-dahil sa Diyos. At sabi nga nung nabasa ko, hindi ang mag-decide kung anong gender natin, hindi kayo. Kasi nung tayo lumabas sa ating mananay, alam na ang Diyos ang decide kung anong gender natin. Kung lalaki o babae. At sino man tao, hindi pinag-decide kung anong gender na. Lalaki sa piling niya, babae. Hindi sa piling. It is how God created you. Pag yung piling niya, di ba, piling ko lalaki, piling ko babae, pupunta ka siya ng babae, lalaki ka. Ay, sabi ko, piling ko suntukin kita. O piling ko may magagawa ka ba? Ay, piling ko yun eh. So don't put yourself in your emotion. Put yourself in what God designed for you. Binabago natin. Pag binago mo kasi disenyo, kagulo. So, yung TV, baguhin mo disenyo yung TV, gawin mo nursery, katakot-takot na gulo yan. Ganon din, pag ginalo mo ang buhay mo, ayon sa disenyo ng Diyos, iniba mo, taka magulo. Nakakita mo kayo ng dagat na bahon, nakita ka na ilog na bahon ang takbo. Ang lahat ng dagat, palusong. Okay? That is the sign of God. Okay, lahat ng ilog pupunta sa dagat, hindi yung dagat pupunta sa ilog. Walang ganon. The same with our gender. Hindi ako galit. Gusto ko lang sabihin sa iyo na may Diyos.
Hindi kailanman nagkamali ang Diyos sa buhay natin. Kaya nagkamali sa tingin natin kasi choice po yun. Ang maganda nga sa Diyos, we have freedom. We have liberty. Ano man ang gusto mo, hinaya ng Diyos yan. Romans chapter 1, basahin niyo po yan. Kaya ako, kaya mga tao ay ganyan, hindi nagbabasa ng Bible. Kumbaga sa mundo, di are ligaw. Pag kayo naligaw sa Manila o sa gubat, anong ginagawa niyo? Yung iba, kolokya na ginagawa, nag-uubad at binabaliktad at damit. Hindi ho. Sa buhay natin, wala hong manual na buhay kundi Bible. Teacher natin, o ang ating nanay, hindi alam yan. Only God can have the best in our life. Diyos lamang po yan. At bigay ng Panginoon. So, recognize sa beginning, we are from God. The same with both. Nirecognize sa beginning niya, sabi sa Acts 20, after this approach, sa Acts 20, mayroong lumalaban sa kanya was this, Paul called him the disciples and embraced them. Tiniyakap po niya and departed for to go to Macedonia. Tanggaling si Pablo sa Athens, balik sa rito from Macedonia. And sabi doon, verse 2, when we had gone over to those parts, given them much exhortation, he came unto Greece. Tanda natin, from verse 4, from 1 to 5, yan po ay binalikan ni Pablo sapagkat kailangan balikan yung kanyang pula. Meaning to say, we recognize our beginning. Sino bang nanay mo? Sino ba tatay mo? Sino bang asawa mo? Sino ba ang pamilya mo? Kahit anong bagay ko na buhay sa mundo, paniwala kayo ang bagay na damay po sa inyo ay pamilya nyo at ang Diyos. Yung kaibigan nyo, yan po kayo maganda lang pag kayo mayroon. Pag kayo wala na kayo pera, kayo may sakit na, pababayaan kayo yan. Only God can care for you. O, Diyos na mo, hindi kayo iwan ng Diyos, pero tao iwan kayo. Kaya lang sumasama sa inyo, nakahikinabang sa inyo. Subukan nyo wala na. At kayo kung mayroon nakakawan, sakit na ako, lalo lang hindi pupunta sa inyo. Ano katwira? Baka umahuwahan. Diba? Diba? Ganun mo yan. Ganun ang tao. Pero ang Diyos ay hindi. So recognize sa beginning, tayo yung nagsimula sa Diyos, magwawakas sa Diyos. Kaya si Pablo ay hindi niya kalimutan yung simula niya. Kadalas yung kawikan natin, yung hindi lumiligon sa pananggalingan ay hindi makarating sa paurunan. We need to recognize the beginning. Ako, galing sa ko, galing kami. Sino tumati? Wala. Diba? Magsimula ka. Simulan mo ngayon. Kailan tayo magsisimula? Magsimula sa inyo, ang tawag dyan, godly factor. Diba? Remember Joseph? Saan nagsimula kay Joseph? Joseph has the reason para suntukin, patayin ang kanyang mga kapatid. Pero pinatawan niya after 70 years. Ang tawag niya, godly factor. Kayo'y inalubos na, pinusik, pinagwikan, tinispis, binarangay, inasunto, nagsabunutan, tama ba nagsabunutan? The reason why we have God, we are created by is to repent, forgive. Kasi ang buhay po natin ay magiging maganda lang pag tayo nagpapatawad sa Panginoon. Di ba? Remember? I speak earlier in the camp, why people, tayo Christian, are closing our eyes when we pray. Di ba? Inurus na, bakit tayo pag nagpe-pray naka-tikit, hindi nakamulat? Pero ba't nagpe-pray nakamulat? Panginoon, salamat po sa babaeng lumalakad na ito. Gano'n ba yun? Nakapigit. Because, you know, why nakapigit? Kasi lahat ng bagay na mahalaga sa mundo, hindi mo nakikita. Nararamdaman ko yan. That was when we pray, when we cry, nakapigit tayo. Bakit mo nararamdaman yung gusto ng Panginoon sa amin? Diba? Gano'n yan. Pag nakamulat kayo, tsaka yun, mapapahamba kayo. Kala nyo kasi, yun ang tama. Di ba? Bakit po ang tilapia ay nakukuha ng bitag o ng bigwit? Nakamulat. Subukan mong yung buhay nandun sa dulo at tatawing-tawing, hindi yan makukuha. Maliban po siya ay bislayin. Ganun yan. Ganun din tayo. Okay? So recognize our beginning. We came from God. Yung buhay nyo, ibig sabihin tayo, evangelism, balikan nyo asawa nyo, balikan nyo lang anak nyo, kasi importante ko yan. The family, God set and God designed the family.
mayroong kayong pamilya, mayroong church family. Recognize sa beginning, return to God. Number one, return to God. Wala pong ibang remedyo sa buhay natin kundi manumbalik tayo sa Diyos. Bakit ka naman manumbalik? Because we are apart from God. Because of our sin. Isaiah 59, ang ating kasalanan, our sin, separated us from God. Kaya ang Diyos, di ba, ay gumawa ng lahat in the fullness of time, according to Galatians, chapter 6, in the fullness of time, He sent His begotten Son. Nung araw may law, yung araw may priest, may prophet, may tabernacle, nung araw ko yun. Nung araw, anong ginawa ng Diyos? Number one is innocent. Number two is conscient. Ang tawag po dyan is dispensation. Number three is the government. Number four is the family. And number four is the law. And we have the prophets and the Christ. Pagpito po niyan, ngayon kasi yung time ng church, ano po? Pagkatapos po niyan is the rapture. Dispensation po ang tawag dyan in the book of Ephesians. Kaya kita nyo, may panahon ng Panginoon para sa lahat ng yan. At panahon natin ngayon, we believe, namatay na Diyos para sa atin. Namatay siya, hindi siya pinatay, namatay siya. Binigyan niya kusang buhay niya upang tayo namang buhay, mamatay, walay, ay pupunta sa langit. Kasi walang sino mang tao pwede magbayad ng kamatayan para sa mapunta sa langit. Sabi ng Ephesians chapter 2 verse 8, for by grace, you are saved. We are saved. It is our faith. It is the gift of God. Lest anyone should boast. Diba sa ating mabuti ko, kasi kung pumunta sa langit dahil mabuti ka, aba, may katwiran ka. Lord, kaya ako dahil mabuti ako sa lupa. At sino ka? Di we are assigned every good work. So recognize the begin, return to God. Maniwala kayo, pag hindi ang tao, babalik sa Panginoon. Hindi pwede mawas ang buhay. Di ba? Yung maraming tao, kaya lang nasabing mabalik sa Panginoon nagsisimba. Hindi ko po nagsisimba, kaya ikaw ay anak ng Diyos. Maraming anak ng Diablo nagsisimba rin. Actually, anak ng Diablo na simba, tulog pa. Amen? At nagse-cellphone pa. At nag-daydreaming. Walang palaya na walang damo. Lahat kayo nagkaramihan sa atin natin. Walang palaya na walang damo. Pag malapit na ganin yung palay, hindi kayo pwede magdamo. Bakit madadamo yung palay? Kaya ang harvest niya maiiwan yung damo sa palayan. Ganon din, pagdating na Panginoon maiiwan yung anak ng Diablo. Marahil katabi nyo, pagkasarap yun, maiiwan. O, nasaan sila? Baka kumakain na. Yung pala naiiwan na kayo. Hindi ako nagbibiro kasi mahal kayo ng Diyos. Return to God, amen? Return to God. The same with Paul, babalik sa Panginoon. Verse 1, balik sa Macedonia. Important yun, sabagat yung Kristiyano Lord sa Church na Pinunadya ay babalikan niya para lumago. Para matuto. It is to train them. It is to develop, it is to strengthen them because they are leaders. Pagkatapos po niya, mga leaders na yun, yung mga leader na yun, mag-spread ng gospel. Hindi na si Pablo because maraming pupunta si Pablo. Return to God and return to the children of God. Bakit po yun? Remember verse 4, ang sabi doon. Acts 20 verse 4. Ang sabi diyan, there accompanied him the into Asia, Sopater of Berea and of the Thessalonians, Aristarchus and Secundus and guides of Derby and Timotheus and of Asia, Tychicus and Trophimus. Ano ibig sabihin nito, mga? Nagbalik si Pablo dahil sa kanyang bigat. Ibig sabihin, pag tayo nasa Panginoon, papagtan ng Diyos yung kaibigan natin ng Milibir, papalan Diyos ng tunay na kaibigan. Si Pablo maraming kaibigan, di ba? Namamatay siya ng mga Kristiyano. Pero ngayon Kristiyano na siya, marami siyang kaibigan in verse 4. Balik siya rito. Makaliwala ko matid, hindi ko mo kayo Kristiyano, baliwala na. Hindi ho. Ako, nung ako'y naging Kristiyano ang isa sa matagal kong pinag-isip, baka mawala yung mga kaibigan ko, mga believer. Nung ako'y nanapala sa buhay, nawala nga sila. Nawala po, how many years? Almost 10 years. Nung pabalik na ako, nung ako nakita lang talagang hindi ako patilag, sila nga sabi, sila nga, mabuti ka ba, Jaime? Ikay pastor na. Di ba? To name of you, we have not so obvious. Kilala niya, nasaan na? Patay na. Ako buhay pa. Ako dapat namatay kasi ako na-stroke na. Buhay pa.
May lahat po yan, mga kapatid, mga kaibigan, may plano ang Panginoon sa atin. So, return to the church of God. Ano pinalta ng Diyos? Yung barkada ko noong una, wala, pinalta ng Panginoon bago barkada. At Kristiyano pa. Pag ako po, wag na masana, pero pag ako namatay, no, ako nagasakit nga, sino dumaraw sa akin? Mga pastor, mga Kristiyano, hindi basta-basta. Ang tawag ko dyan, hindi just. Di ba? Ay, ako, pag ako nagsabi, hindi ba sabi, marami na kinikilala sa akin. To return to the children of God. When I preach, when I go to the night, whatever places, kilala nila ang pastor ako. Di ba? Marami ka lang ginikwento. Ganon din ho tayo. The challenge now, papalsin ng Diyos kung hindi ka bakabakadabang at babaguhin ng Diyos sa lahat. Babaguhin ng Diyos yan at magiging maligaya kayo. Sabi nga ng iba, sabi the same feather flock together. Pag kayo magsasabong, ang kabarkadyo magsasabong. Pag magsasabong ng inyong, alam mo yung kabarkadyo, magsasabong. Hindi kayo pwedeng magkabarkad ng attorney. Anong kakita sa inyo? Di ba? Mayroong kwentong mo dyan eh. Yung tao na babangka at itatawid yung isang doktor. Di ba? Anong sabi ng mama? Doon habang sinitigalig, sabi ng mama, hey, ikaw bangkero, alam mo ba psychology? Naku, hindi po ako napag-aral, hindi ko po alam. You miss one half of your life. Sabi nung totoo. Okay, habang naman, you want astronomy. Naku, pati siya. Naku po, hindi po alam yan. Hindi po nag-aral, wala. You miss one half of your life. Sabi nung doktor. Tapos may tanong ba? Psychology, astronomy, and trigonometry. Ano malay nung bakero sa trigonometry? Ako, hindi ko alam yung trigonometry. Ang sabi nung bakero, hindi ko po alam. Naku, talaga, hindi ko po alam. Wala po alam dyan. Ang sabi nung doktor, you miss one half of your life. Adi na, 7, ano na? Para ano? 3/4 na, 3/4. O, 3/4. Ano kailangan? 1/4, di ba? Ngayon, bago dumating sa bangkang, nabagbag yung bangka. Nahulog sila. Yung pala ang doktor, hindi marunong lumangoy. Ang sabi ng bangkero, yes, you are trigonometry, astronomy, and psychology because one half you mamatay ka na. Anong silbi pag mamatay ka, wala na ang status mo? Mamatay ka na kahit anong tapos mo, di ba? Anong yaman mo, hindi pwede, mamatay ka na. Ganon din. Hindi na maghanda yung mama sa dagat. Ay yung makero, alam mo lumangoy eh. Oh, wag ka lang mali sa maka, di ka mamatay. Ayun ang mahirap sa atin. Eh ano ngayon? Sundalo ka na, doktor ka na, attorney ka na. O ano ngayon? Ano ngayon? Wala. Mamatay ka rin. Mamatay ka rin. Eh kabisa ka sa lakit. Pag hindi ka nakasigurado ka, wawa ka na. Yung tinapos mo hanggang ngayon lang yun. Maganda yan. Attorney ka, doktor ka, dentista ka. Maganda yan. Pero pag mamatay ka, walang kwenta dyan. Hindi ka pwede kumamay. Doktor po ako. Attorney po ako. Dentista ko, Panginoon. Hindi po pwede. Okay? Ang ating kakabitan ay Diyos lamang. So return to the children of God. Ang barkada natin dapat ay ang anak na Panginoon. Bakit? Papanakasin tayo. Yan kasi sa maganda. Maraming tao, ang barkada yan, believer. Ano nangyari? Yung iba, nakulong kasi ng rape ng babae. Anong ginagawa ng social media? Ang karamihan ng kasalanan ng social media ay sensual. Sensual sin. Mga bata pa, alam na ang ginagawa ng mag-asawa. Why? Kasi because of social media, sinisira ng diablo ang katawan natin. Pag hindi kayo nag-himagap diyan, patay kayo. 3 taon, 4 taon, alam na. Magbukas ng pornographic material. So yan. Eh, nung araw nga eh. Naliligo kami. Kami ay 3 to 4 years old. Who would what? Walang mali siya. Ay ngayon, 2 taon, ayaw na mo maghubo. Nanay naman, balik mo pati ko. Bakit? Mali siya. Mali siya. Di ba? Eh, alam nyo, sana kanyo. Ganun ang mundo ngayon.
Kaya ngayon, mga bata pa, mga buntis na. At yung matanda naman, hindi pa pag-asawa. Wala ko tinutukoy. Okay? So recognize how we again return to the children of God, return to the purpose of God. Balik kayo, verse 5. Sabi doon, sabi sa verse 5, sa 20, sabi doon, this going before time for us at through us. Ibig sabihin niya, mga kapatid, tayo bumalik sa Panginoon sapagkat may layunin ng Diyos sa atin. Lord, ito ba gusto mo sa akin? Panginoon, ito ba yun? Purpose mo? Ito bang gagawin ko? Gusto mo ba ito? Pag hindi yan, sasabihin ng Panginoon sa iyo. Anong garantiya, anong design ng Panginoon sa gusto niya? Ganito yan. Yung purpose ng Panginoon, kasi may design ng Diyos. Para malaman ng tao kung anong design ng Panginoon, kasi mayroong directive will and permissive will. Yung permissive will, gusto mo lang eh. Sige na gusto mo. Pero directive will, kung anong gusto ng Diyos, sasangayon ka. Ganun yun. Na ganito yan. When you are asking the purpose of God in your life, number one, you are effective. Effective ka. Kumanta, mag-share ng gospel, na ginagawa mo sa church. I'm talking about the message. You are effective. You are a tool. Okay? Ano ba nagawin mo? Ikaw ay kagamit-gamit ng Panginoon. Maraming tao ang gustong mata pero walang tono. Ay hindi ka kagamit-gamit. Kaya nga sabi ko, tumula ka na maganda pa. O kaya magpantumay. Marami pa gusto. Di mo, pag sinabi ng Panginoon, anong gusto? Ako po yung magpapastor. Anong sabi ko, yung ang hipikan, baka batasalag na nato niya. Tapos, Christian na, ako gusto mag-preach. Kamuna, madali mag-preach. Alam mo ba, pipilis mo? Alam mo, bibili. Alam mo, pagkatawag mo. Baka hindi mo alam. Parang ganito yan. Gusto mo, nakita mo magaling mag-karpentero. Ay, wala ka alam. Gusto mo mag-karpentero. Baka pagbukbuk ng martilyo, hindi mo alam. Baka paghulog. Paano ka gamit ang hulog? Oh, the first time I construct a hollow block, dapat diretso, di ba? Nakontra ko sa kampo, first time, kay Kuya Eddie pa yun. Ibig sa pagkano, ganun sign. Kaya sabi niya, James, mali yan, baklasin mo yan, matigas na namin ito eh. Baklas. Nalaman ko na, dapat diretso pala. Doon ko nalaman ngayon. Tiyan mo yun sa channel. Sino po nagasita yan? Si Eddie. Sino ka Eddie? Eddie ako. Yan o, asitano. Kahit hulugan mo yan, pag nakita hulugan nyo at medyo wala sa hulog, hindi ako may gawa niya. Sila may gawa niya. Ibig sabihin, mga kapatid, magiging mag-pastor o mag-praise o whatever, sinasanay ho yan. Hindi ko mo kikristiyan na gusto magawin. Actually, mahirap mo mag-praise. Naku, mahirap. Maniwala kayo. Kaya lang sa akin madali na kasi alam ko na eh. Pero nung una, naku, ang hirap. Ang hirap talaga. Nako, mahirap. Pero gusto mo, dahil kay gawin ng Panginoon, train. Mag-enroll ka sa Bible school. So that you may know the basis, what we call the fundamental of preaching. Ang tawid niya homiletic. Pero ibig sabihin yan, ang una sa lahat ay mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang tao. Huwag mo na preaching. Yung preaching kasi, pag wala magaling ka lang, wala rin yun. Ang preaching kasi, ay magaling ka, gumagawa ang Panginoon. Okay? Through the Spirit. So recognize the beginning. We want finish our course with joy and our mystery, recognize our beginning. Ganun yun. Tignan mo kung saan ka simula. Anong pinag-aral mo? Mahirap ang preach kung hindi ka tapos. Mahirap mo yun. Yung grade 1, grade 2, tapos gusto mo English, ay mahirap yun. Pagkagawa na line, mahirap. Kaya kailangan tapos ka. That's why we train everyone, we mentor them, we challenge them to enroll in the Bible school sabagat yun ang fundamental. Malalaman mo ang tamang katuruan, tamang doktrina, yung tawag dyan, the bibliology, the doctrine of Trinity, the doctrine of church, the doctrine of marami pang iba. Bakit ko alam yan? Kasi nag-aaral. Pag ikiaral, hindi ka mahiya. Pag hindi ka aral, mahiya ka. Subukan mo mambulot ng ipin, hindi ka matisis. Anong gagawin mo? Palakol? Ano yan? Price? Hindi pwede. So, recognize sa beginning, amen? Sa galing tayo sa Diyos, sa babalik sa Diyos. Number 2, not only we finish our joy, of course, we recognize our beginning. Number 2, we must recognize what? Important things. Yan. Not only recognize the beginning, but recognize important things. Ano ba ang mahalaga sa'yo?
Remember, we have only one life. Di ba? Ano malaga sa pera ba? Possession ba? Or position? Hindi yan. Wala yan. Isang araw guguya. What important to Paul? Anong importante kay Pablo? Number one. Tingnan natin. Yung importante about it, hindi maagaw sa'yo. Number one important thing is, according to verse 6 to 12, knowing the day of the Lord. Now, important thing ko yan. Alamin natin ang araw ng Panginoon. When we talk, when God speaks to the Old Testament, when it comes to the day of the Lord, it is the time of Jacob's trouble. Ibig sabihin, the time of the Gentile. When Paul speaks that in Acts 20, it's a day. It is the first day of the week. Tayo po may sino rito wala kalendaryo? Anong unang araw ng kalendaryo? Yan, may kalendaryo tayo. Anong unang araw niya? Sunday. Di ba? Dati kasi Sabat. Yung Sabado yun. Sabat is a rest day to the Jew only. Hindi, ang tanong, how Jew ba kayo? Ang Sabat mo, papahinga na yung pangingilin para magpahinga. Kaya yung Sabadista, dapat niya hindi nagtatrabaho ng Sabat. Huwag sila kumain. Naku, nagtatranscript pa ng Sabat. Ay dapat nung araw kasi, sa mga Diyos, pag ikinagtrabaho Sabat, papatayin ka. Babatuin ka. Ay, ngayon, baka Sabat wala bato-bato. Ngayon, the first day of the week, kaya nangyari yan, it is the commemoration of the what? Of the Lord who rose again. Yun na, kung tawagin natin the day, commemorating the day of resurrection. Kasi Biyernes, di ba? Biyernes, Sabado, Linggo. Hindi po 20 hours ang ano dyan. Ipapaliwanag ko sometimes siya. Pinapaliwanag ko din niya sa panahon ng Semana Santa, Holy Week. The day of the Lord is Sunday. Kaya nagtitipos sila Pablo ng Sunday. God gave us one day, okay, to serve Him, to worship Him, to forget everything and worship Him. That is Sunday. Yung pong Monday, yung 6 days at Sunday, sa atin yun. Ito para sa ito pamilya, mag-aaral tayo, magtrabaho tayo sa ating tahanan, anuman trabaho. Pero yung isang araw sa Diyos yan. Diba? Sa Diyos yan. Sabi ng Hebrew 10:25, and not forsaking the assembly of others. Kagaya na magaling ba? Lalo na kung nalaman nyo malapit na ang dating ba. Kayong Sunday sa Panginoon yan. Sunday. Ibig sabihin niya, nangangaral si Paulo ng Sunday. This is the commemoration of the Lord. Yung iba, hindi yun yan. Sabat pa rin yung iba, sila sa law. Ngayon po, sabi nila, Sunday daw ay panahon. Kaya lang naging Sunday because of Constantine. Yun, nababasa ng history, hindi ho. Yung nung kayo po is the birthday of the day. It is the day of the Lord. Ngayon, maraming tao, binigay na yung anim, pati isang araw, guguhin pa. Yung isang araw, bilang mo, huwag kayong kumain ng isang araw. Ano mangyayari sa inyo? Ay di kayo ay malnourished. Di ba? Ganun din, pinapakain natin yung ating katawan ng 7 araw. Yung isang araw, pinapakain natin ang kaluluwa natin. It is preaching and hearing and listening the Word of God. At tingin ng iba, reliyon. Pag nagsimba ka, reliyon. Hindi. Kailangan mo ng salita ng Diyos. Kasi yung 6 na araw, di ba? 6 na araw, salita ng demonyo. Kaibigan mo, buhay mo. Wala ka na. Yung isang araw sa Diyos, para turo ka, how can you live in the 6 days? Nang wala ka pagkain, paano ka magagawa nang hindi kumakain? Kailangan kumain yung kaloob ng isang araw so that within 6 days, alam mo kung paano mumuhay. Maraming tao, yung isang araw, yung linggo, nilalakaw ba sa anong uri ng buhay mayroon sila. Ang sabi nila, katwira lagi sa akin, Pastor, kahit naman relihiyon, isa man na pumuntahan. Yan ang kumikaan nila. Ibig sabihin, Katoliko nga, Sabadista, Baptist, isa ng Diyos. Hindi lahat ng bus pumunta ng Bagyo. May pumunta rin ng Batangas. Hindi ko mo kayo tumatawid sa Diyos ka na. Hindi. Ang tamang sa Diyos ay nakakinig at nagsasalita ng sa Diyos. Subukan mo magkwentuhan kayo. Anong kwentuhan pag nabukan? Ang kwentuhan lagi ay yung ginawa, hindi pa nagilipan,
yung kanya kasikatan. Hindi magkukwento ang tao na hindi sa bida. Walang tao na laging kontrabida, laging bida. Di ba? Ano sabi? Yung lolo ko. Wow. Mas matindi yung lolo ko. Walang sikat kundi siya. Ang tawag dyan, bumabangka. Hanggang dumating sa mundo na usapan ng malalaki, babae. Alak. Di ba? At marami pang iba. May kwenta ba yun? Walang kwenta ko yun. Ang may kwenta, dahil kayo sasamba ng linggo kung ano ginawa ng Panginoon sa'yo. Anong mensahe ng pastor? Lagi mo sabi, remember when we eat? Pag tayo kumakain, mga kapatid, kumakain tayo, di ba? Sinusubo natin pagkain. Sino rito nakakaitan? Pag sumubo, ginungaya mo at pupunta sa digestive system, pupunta sa system. Sino nakakakita ko niya? Wala. Nakita natin, lumalaki ang tao, lumulog. Ganun din, when you listen to the word of God, tandaan nyo meditate ho yan. At yan ay iniisip nyo at yanawain nyo, ginugugol. Para digest. Hindi nyo alam nangyayari. Isa pa example, yung puno. Di ba? Yung puno, may ugat, lumalaki. Alam pa nyo yung ugat, alam pa nyo kung bakit siya sumisip ng nutrients. Hindi nyo alam yan. Pero ang puno, lumalaki. The same with you as you believe in God, you receive God, lalago kayo. Ang paglago, mga paglago ay hindi po isang araw lang. It takes days, months, and years para lumago yan. The same, tayo. Pag tayo pinanganak, di ba bata? Lumalako tayo. Pag tayo responsible na kayo. Mag-aasawa kayo, magpapahila kayo naman. Yung ginawa sa inyo ng magulang nyo, gagawin nyo rin yan. Ngayon, babaguhin natin because you are the children of God. Ang babaguhin natin, sama na tapos yung ating kultura, kinagisyan, tapos na yan. Ngayon, babalikan natin kung anong sinasabi ng Panginoon. Because the Bible is the guide when we train our children. Anong klase na pag-train nyo sa anak niya? Di ba sanglibutan? Lalo ngayon, kagawin natin ang social media. Pag wala pa kayo sa Bible, isang araw, hindi na kayo gagalang na anak ninyo. Ang tingin sa inyo ay kapatid. Hindi na nga nangungubo sa inyo. Sino ito nangungubo pa sa mga nanay-nanay? Di ba? Sino rito nagbe-bless pa sa nanay sa tatay? Sa matanda. Wala na halos eh. Including siya may labo ko, hindi nangungubo. Si Bia nga, tinuturan ko. Paglabot na si Bia, sabi, po. Balik siya, opo. Di ba? Tinuturan. Train our child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Bakit po, mamatay tayo? Yung legacy natin. Problema natin, mga pagulang. Ngayong panahon na yan, because of the media technology, mahirap. Unlike before, nung araw na kami, ay bata pa, hawak na pangatang magulang, takot na kami. Ngayon, may hawak na balad, hindi pa takot ang mga bata. Bakit? Alam nila ang batas eh. Ang batas, pag ang batas sinaktan mo, pwede ka pakulong ng anak mo. Yan ang batas ngayon. Kaya hindi pwede kulutin. Nung araw ko, pikot-pikot pa eh. Di ba yung nanay ko, nung araw nanay ko, yung pikahan. Isang hataw sa likod ko, balik. Ano sabi ko? Nanay, marami ng pikahan. Mag-pool ako, yung pool. Alam mo yung pool? Bilyar, tapos pool. Doon yung pool. Wala kasi kayong reaction eh. Okay lang. Bakit ang nanay, nagbubul ako doon sa may PSTV? Hindi ako, pag-uwi ko, takot ako na hataw. Anong paghataw ko sa tatay? Uway, puno ng uway. Pag inay, dumalo sa iyo, katakot-takot na lapat. Kaya pag may sapay, ay, nako, sabi ng mga dumakit, pag may sapay, hindi ka na maulitan. Kaya kami takot sa magulang. Tama ba yun? Hindi nga tama, pero kami bubait. Naging responsible kami. Ngayon, nako mga bata, why? Huwag makakapuno ka. Maghapon, magtabang. 30 taon ganito ay. Ano eh? Mobile naman ba yun? Mobile Legend. Anong gagawin sa papakainin ka ba ng cellphone mo? Diba? Ay, naku mga bata. Magtanim ka nga. Bayo ka ba nga anihin? Ay, hindi tubo na bigote. Ito mobile. Kasi akala nila, okay ho yan.
Kaya ako ba, galit na galit ako. Pag kayo, kausap mo, may cellphone kayo, wala kayo dito. Naku po, ewan ko na kayo. Ako'y hindi cellphone. Ako'y tao. Mag-cellphone kayo pag kayo wala ang kausap. Ngayon, kahit na walang pera, may cellphone. Kahit walang bigas, may cellphone. Kahit walang basta may cellphone. Ang cellphone kasi, ano yan status, ano yan? Status ko, pag may cellphone, you are something, you are someone. Kaya hindi mo lagutom ka naman. Di ba? Pag may cellphone, alam mo kung sino ka. Pumunta ka dyan, ayan. Lahat naka-cellphone. Ano ba gagawin? Kung dyan tatawag. Wala na makausap. Kumusta ka na? Wala makausap! Sino binali mo? Ikaw ba? Recognize important things. Hindi important mo. Kailangan, gumagamit nga rin yan pero hindi important yan. Knowing the day of the Lord, when you seek the Lord, pag wala kayo, promise sa Panginoon, idadagdag sa inyo, kailangan ninyo. Bakit kayo wala? Kahit kapos, bakit? Kahit ano, sipag nyo, kapos at kapos. Bakit mo? Hindi nyo kasi inulan Diyos. Di ba? Ang susi ng kapunuan, kasaganahan, kasapatan ay uunahin ng Diyos. Wala ka na nga! Tapos ayaw pa sa Diyos. Di ba? Diyos ang bibigay. Pati buhay mo nga, binigay ng Diyos Pero nga nagsabi, Lord, give me joy in this life. Sabi naman, no, I give you life to enjoy it. Yung iba, nakalimutan para matuwa sa buhay. Hindi, binigyan ng buhay para kayo mag-enjoy. Ang buhay binigay ng Diyos because He gave it is to enjoy life. Ay para ka mag-enjoy, makinig ka ng hulugan. Ang enjoyment natin, hindi mundo, hindi social media, hindi po anuman, kundi ang Panginoon. Okay? Kasi galing tayo. Knowing the day of the Lord. So Sunday is important. Ang church na ito, ang ating panampasahe, important ang linggo. Acts 20 verse 7, Acts 20, Hebrew 10:25. Maniwala kayo, pag inulit yung Panginoon, lahat ng bagay idadagdag tayo. Hindi naman sa pagwala, yung ating mga member dito, mga sundalo po yan, noong una, hindi inuna ang Diyos. Ngayon, inuuna nila ang Diyos, walang sawi, may kabo ba kayo? Mamaya, mayroon pa kami preaching, mga pastor, darating, bulukot tayo mamaya. Nilahanda lahat. Why? Because we love the ministry. Yan po yung ministry ang buhay natin, hindi ang mundo. So knowing the day of the Lord, this is the day, makabalik kayo, mayroong araw na babalik ang Diyos at tatanungin ka, ano ang ginawa mo sa luwa. Huwag kayong maging kampante sa araw na ito. Magandang kayo, maganda pala. Yes, huwag kang maging kampante, balang araw, ikay magkakasakit. Ikay ma-aksidente. Ikaw ngayon ay makulong. Ikaw ngayon mamatay. Handa ka na ba pag-harap sa kanya? Ako'y handa na. Kaya pag medyo batas sa dugo ko, okay lang. Kung ito ba ang kaluban mo, say, sabi ko, bye-bye. Pero hindi. Noong nagpagamot ako, naku, wala kayo. Blessing na ba yan? Okay yung heart ko, okay ang kidney ko, okay ang liver, okay ang prostate ko, okay ang katawan ko. Di ba? Ang problema ko lang sugar at UTI. UTI hindi masyad. Ang sugar ko nag-250 hanggang 300. Kagingina, 129. Kaya ngayon, hindi ko alam kung ano malatapos. Di ba? Tuwa-tuwa nga asawa ko Ay, nung isang araw, hindi ko may nagaway, hindi ko kasi bumili ng organ. Sabi ko, bibili ka niyan, dapat alam mo ko, dapat may alam. Yan naman ang punto, hindi ko gusto na, hindi sa bibili na gusto niya. Ay, gusto niya, bibili yung plano. Ako bibili airport, okay na ko yun. Kaya lang, dapat may alam, hindi ka bili. Kasi mga salesman, kunti maganda. Ay, baka isang bito mo umusok na yan. Sabi mo, lumabas sa genie. Ano yan? Yun ang ibig ko sabihin. Diba? Nakikinig ba kayo? So, important things. The day of the Lord, number 2 is knowing the ordinance of the Lord. What is the ordinance? Ano sabi doon sa verse 7? Sabi mo diyan, ganito yan. Sabi ni Pablo sa verse 7, and upon the birthday of the week, when the disciples came together to break bread. Now,
when you break bread, ito po yung sinabi niya sa Korinto 11. Sa Korinto 11. It is the ordinance of God. Anong ordinance ng Panginoon? It's only two. Number one is the baptism of water, and number two is our Lord's Supper. Importante ho yan. Bakit importante? Para magkaroon na kayo sa ng unang buhay as a church. Kailangan po yan. Remember 1 Corinthians? Para magkaroon na kayo sa ng church. Di ba? Mayroong problema ko rito. Una, immoral. Pangalawa, immature. Pangalawa, malalang matuto. Problema yun. Kung pinasok ni Pablo sa Kapitulo 10, yung pong what we call Lord's table. At hindi nga si Pablo kasama diyan eh. Pero naging maayos ang buhay nila when he present the Lord's table. Kaya ngayon, pinapresent niya ang lahat ng ito sa mga churches. Pagkatapos ng praise, may Lord's table. Bakit? It is one of obeying the commands of God. That is obeying the ordinance of God. Ngayon, ng tao ngayon, tayo, binabayiwala natin yun. Hindi susulat sa unang Korinto 11 kung hindi balaga po yan. Bakit? Pag hindi natin ginawa, anong klaseng buhay tayo mayroon kaya? Wala tayong kayusan. Diba? Sisimba tayo. Okay yun, pero hindi garantiya na kayo ilalago sa Panginoon. Hindi nyo alam purpose sa Panginoon. Remember the last, it is commemorating what the Lord has done on the cross of Calvary. It is what? Remembering what the Lord has done. He died on the cross, buried, on the third day, He rose again. At yun ay hanggang siya ay dumating. So gagawin mo yung ordinance hanggang dumating siya. Yung iba ginagawa, tatlo nga yung ordinance, di ba? Tatlong practice ang ginagawa ng iba. Di ba natin, ng tao? Una is what we call restricted communion, then open communion, and the last is, ano yung pangatlo? Tatlo yun eh. Close communion. That's right. We have close. Anong close? Ibig sabihin ng close communion, nung araw ginagawa ito, yung church ay aasin. Yung church ay sasarado ang church sa pintuan. Lahat ng Kristyano yan. Anong ginagawa nila? Papakawala ng kasama. Yung tutukay ng dahas, hindi Kristiyano yun. Nung araw ginagawa, hindi na ngayon. So wala na yung close. Ngayon, open communion. Anong open? Sino ang may gusto? Mananampalataya, hindi. Open. Kung sino may gusto. Kung nagugutom ka, pwede yun. Tayo, restricted communion. Bakit may pamatay requirements po yan? Yung Lord's table, it is, you're obeying what you are baptized already, and then pwede ka kumuha nito, and then your life now. Mayroong maintenance po yan. Yun ang requirements natin. Kasi ang Lord's table, mga kapatid, ay gaway na tao ligtas. Walang effective yung baptism and Lord's Supper kung hindi ka anak ng Diyos. It's only ritual. Ritual ho yan. Sabi ng ritual, gagawa ka lang. Pero pag ginawa mo yun bilang Kristyano, tawag yan, may bisa. Anong bisa na yun? Anong bisa na baptism? Anong Supper? Una, uhaw ka sa Word of God. Pangalawa, alam mo ang layo ng Panginoon sa iyo. Pangalawa, lalago ka. At para lumago ka, hahanap ka ng paraan para kilumago. Number one is preaching. Number two is winning. Number three is what? Doing your ministry. And God will make you productive. Yung iba, hindi. Yung iba, simula. Yung kasi, alam natin. When you are in the church, parang Kristyano ka. Hindi po garantiyan pag-judge kayo Kristyano. Pero garantiyan pag Kristyano kayo, pag-judge kayo. Ganun yun. So, ibig sabihin niya, restricted communion. Ang ordinance ay malaga. Why? Subukan nyo, ang barangay natin, ang munisipyo, may ordinance. Anong ordinance? Bawal magsunog ng basura. Ordinance o yan, bawal yung aso ay pakalat-kalat. Ayan, si Preacher Toto. Alam niya, ano ba yung bawal? Parang bawal. Magsunog, magtabon ng basura, alam ba bawal? Bawal yung pakalat-kalat. Yung mukha nyo pakalat-kalat, bisa bawal mo yan. Bawal yung walang helmet. Kung nagmamotor kayo, pwede kayo magmotor. Yung, kung dyan nakamotor, hindi ka alis. Walang helmet. Okay, hindi kayo huli. Pero pag nagmotor ka, walang helmet. Huli kayo. Walang lisensya, walang helmet, walang listo. Ano niya na hindi ko? Yung 35,000 dapat ba yung listo niya babayaran? Naging 1.5. Bakit? Kristyano kasi siya. At yun ang huli, Kristyano pa rin. Si Brother Toto. Sino nito na club na?
Club, yung sa kanya pumarasa sa si Ate Will, ayaw basa. Yun, hindi para daan, anti-club. O, pag may club naman, hindi makakano. Magkano club? O, 500. Eh, kung may 500 ka, mabakalb ka ulit. Kaya bawal na yung motor sa sakit na hindi registrado. Paniwala ko, andyan si Parido. Igagano-gano po yan, pero tatanda niya mukha ninyo. Walang registro. Okay? So knowing the ordinance of God, pag ordinansa ng ating pamahalaan, remember, this is the ordinance of God. Dalawa lang po yun. Baptism and bakit mahalaga yun? Paglago ng Kristiyano. Pag hindi ka gumagawa, hindi ka lalago. Ang ating motivation, ng ating practice ay baliwala ho yan. Hindi ho. Hindi ka lalago. Pwede ka magsabi, pero hindi ka lalago. Pag hindi ka lalago, hindi ka gamitin ng mga. Ganun lang ko yun. Pero pag kayo lumalago, gagamitin ng Diyos. Parang anak ninyo. Hindi niyo bibigyan magsaya kung hindi marunong. Mayroong malaki na, hindi marunong magsaya. Mayroong bata pa marunong. It is possible. Knowing the ordinance of the Lord, and number 3, recognize the important thing is knowing the preaching of the Lord. Verse 7-12. Now, bakit preaching? Naniwala kayo mga ang paraan ng Diyos para lamang ang tao ay maging learn, maging productive, educate is through preaching. Preaching is for the unbeliever and sermon for the believer. So preaching, sabi po ng talatang 7-12, si Pablo is preach hanggang gabi. So meaning to say, number 2 of God is preaching the word of God. That's why the preacher and the pastor are preaching the word. Ano kailangan ng mga tao? Yung nag-preach sa mga pastor, you need to listen to the word of God. Kasi hindi nyo alam na mabasahin ng salita ng Diyos, mayroong word na gagamit ng Panginoon sa inyo. Ano ginamit kasi kayo na when Preacher Brent read the scripture reading, nag-twinkle kay Sir Hado, kay Karen Hado, sa Romans chapter 1. Ano ang, Jew and the Greek. Jew, yun ang inaabot niya. Ibig sabihin niya, nagbabasa siya. Kasi pag hindi kayo, anong pakailan ko kayo, joke ka kayo. Hindi mo alam, mahalaga yun. Di ba? So I explained to that, the Jew and the Greek, sa Romans chapter 1, verse 16. Ibig sabihin, when you listen to the word of God, when you listen to the preaching, maniwala kayo mayroong word na gagamitin ng Panginoon sa inyo para kayo magising. Paano kayo makinig kung tulog kayo? Sabi, labas na ba? Ang mabili ba niya, kakain na ba? So you need to be awake, listen, and obey the word of God. So knowing the preaching of the Lord, meaning to say, mga kapatid, pag nag-preach, kung sino man tumayo sa atin dito, makinig kayo. Kasi isang araw, isang preaching, may gagamitin sa inyo. Di ba? When I remember the last time I preached to preacher, I listened to the preaching. That is in Kanyogan. That's the time, as a president ng Kanyogan sa Pasig, that's the time when God called me to be a pastor. Yung sa camp, sa Buyod, parang lang yun Parang pinapusok ka na. But when I heard Dr. David Wood preach the gospel, then I forward together with Pastor Mendoza. At simula noon, nagtanong na kay Pastor Resti. And then God called me in the ministry. That was 1991 or 91. And then I enrolled the Bible school. Patay si Kuya During yun. Nang umuwi ako sa camp, patay si Kuya During. Sabi ko, bakit yun ito? Then I continue in the word. Abroad na ako, and then I enrolled in the Bible school. Ngayon, kung ako yung nag-abroad, tiyak wala ako sa harapan niya. Siguro nagsusupport ako sa gawain. But God called me in the ministry so that I listened, because of that I listened to the preaching of the Lord. Dumating sa mundo ko na hindi na nakikinig. Kala ko magaling ako kay Pastor Gabino, kay Pastor Pio, sa lahat ng pastor, para magaling ako Hindi, wala pala akong alam. Di ba? Remember, may kwento dyan. Ayaw mo magkwento ko kasi kailangan ko magkwento. Mayroong mag-asawa. They are married for almost 10 to 15 years. At dito, masaya naman sila. Ang problema ng lalaki ay hindi makarinig ng babae.
Hindi marinig. Kung mahina paninig ng babae. So, nakapag-usap sa doktor. Sabi niya, paano may pag-asa ba? At kung may gagamutin itong asawa ko? Sabi ng doktor, ganito lang para malaman natin kung kano kasibir ang kanyang pagkabingi. So, una-una, ay ganito gawin mo, you measure within 40 feet and then ask the wife, pag hindi pa narinig, less than 30 feet at 30 and then 20. Tapos tanongin mo sa pag hindi pa marinig, meron tayong gamot niya. So, ang ginawa ng lalaki, sa paggusto niya, mahal niya asawa niya, gamutin ang asawa niya sa pagkabingi. One time, sa kanyang buhay, yung babae nag-prepare ng lunch. So, lutuin, nagkakagayat na ricado, may sitaw, may robati, may okra, ano man niya. So, hinukat ng lalaki, 40 feet. Sabi ng luto, 40 feet. Ano sabi ng lalaki, sigaw na. Yun normal na sabi, Mrs., anong ating pagkain? Nagito siya, baka sumagot. Hindi sumagot ng Mrs. Di, wala. Bingi talaga eh. 30 feet. The same. Nagtanong naman, Mrs., anong ating pagkain ka? Walang sagot ng Mrs. Ano gagawin? Di 20 feet. Di 20 feet na. Malapit na ko yun. 40, 30, 20. Ano sabi? Mrs., ano pagkain natin? Walang sagot ng Mrs. Ako talaga naman. Siguro nagagalit na. 4, 30, 20, 10 na yun. 10 feet, malapit na ko yun. Alam na yun. Pag lumala pa niya, ang iyong paninig, alam na babae. Ganito, same question. Mrs., ano pagkain natin? Hoping nakita siya, hoping na sasagot ng Mrs. Hindi sumagot ng Mrs. Di ba? Ilan na? Pang-apat na beses. Pang-lima, umakbay na sa iniyabos niya. At sinabi niya, binuli niya, Mrs., anong kapagkain natin? Anong sabi ng Mrs.? Ano ba ikaw? Di ba baseball ako dyan sa pagkain mo? Yung pala, may problema sa paggabi, yung asawa. Yung lalaki, hindi yung babae. Kasi sabi, yung pala, yung babae, sagot na sagot, ay manok. Ay, hindi rin yung asawa ng lalaki. Nung portament, manok, ayaw, wala sagot. At akala niya wala sagot yung babae. Eh, sabi niya gagawin, manok. Manok. Eh, pala wala. Minsan sa pagkain. Sabi ko na sa'yo, manok! So, marami sa atin may problema. Tayo ang problema, hindi iba. Di ba? Tingin-tingin sa iba, ang problema pala, inyong sarili. Yung sumimba, gusto niyo anak ninyo? Kayo sumimba, huwag anak ninyo. Di ba? Tingin-tingin kayo sa iba, kayo pala problema. Baka problema sa sala nyo, hindi nasa nyo kayo ang problema. Di ba? Ganun yan. Pwede na ako magtapos na, pero hindi ko, tuloy ko. Babaya pa yung parang illustration. Pakatuloy na illustration niya. Okay? Number 3. That's why you need to listen to preaching. Because when the preaching is, mayroong mensahe Panginoon sa inyo. Number 3, and the last is recognize and determine. Number 1 is recognize our beginning. Recognize important things and recognize and determine. Ano sabi? Determine is the place or the character wherein you are determined to reach that place, to reach that goal, to reach that vision, to reach that dream. Determinado ka. In spite of the things that's happening to you, determinado ka. Kahit na may sakit, kahit na may lumpo, determinado ka. Remember with the last time we watched the TV, yung isang mananakbo, di ba? Anong background natin yun? You raise me up. Tumakbo sila, pagkatapos ng kalatian, naku, nalagot pala yung isang muscle niya. So, pingkain ka sa yung mga tao kasama niya, baka nakatapos na siya, tuloy pa rin. Hanggang hirap siya, tumayo ang kanyang tatay at hinakbayan siya. Sabi nung athlete, Papa, Daddy, I'm not here to retire, to quit. I'm here to finish my course with joy. Batin. Pinadala ko na bansa ko para tapusin ang aking landasin. Sa ating ganun, walang tutulong sa atin ang Diyos. Determined to finish the race. When you are alone, it's called race. But with God, it's called grace.
Recognize and determine to go. Si Pablo, according to verse 13, ay determinadong umalis at siya ay gamitin ng Panginoon. Sabi doon sa verse 13, ang sabi doon, and went before the ship and said as who's there intending to the boat, to take his boat to where the appointed, minding himself to be a boat. Ang balak ni Pablo ay maglakad. Pero mga kapatid niya, kanyang mga kasama ay inulod sa ship. So, Paul now is determined to go. Kaya hindi siya pwedeng tipitin sapagkat importante na kanyang puntahan ng mga lugar na ito. Meaning to say, when I ask you a question, what are you determined of? Saan kayo determinado? Magpayaman? Determined ba kayo na kayo mag-aral? No. Determination is the character of children of God to rate a certain place. Determinado ka. Kagaya ko, I was determined to finish my course. Mahirap. Sabi nga sa ko pa, hindi mo na kayo. When I simula kahapon hanggang ngayon, hanggang bukas, ako magsasalita. 5 messages, 5 outline ang pinipare ko. Ang sabi ng asawa, kaya mo ba? Sabi ko, pinaganda ko na preacher ko, pag hindi ko kaya, then sila na. Pero kaya ko pa naman. Diba? Kaya ko pa. Hindi pa ako nagtutumba. Then I prayed. Gagawa ko na outline, the same. Yung kampo nga, linggo-linggo na may worship service kami. Sabi ko sa paano pag may job kayo, 2 months kayo wala. Then sabi niya, huwag ka maglabas. May audience kayo dito. Yung pa na training school, meron pa na, kung lahat-lahat ay 400, almost 1,000. Kaya lang, freedom, yung iba mas marami sa St. Martin. Pero yung 60 plus, yun talaga yung mga Christian. Okay? So, meaning say, hindi mawalan. Every Sunday, we have a worship service in Division Training School. Bilang mo yun? Kaya sabi ko na preacher doon sa mga preacher natin, maghanda kayo kasi isang araw kayo na mag-preach diyan. Para dito na ako, kayo naman doon. Di ba? Ganun yan. Kayo na ay parang simula, pinapakita ko sa na example, halimbawa, then one day sila na. Okay? Maybe next year. So recognize and determine to go and determine to follow. Verse 13, 14, 15. Ano follow? Sabi sa verse 14, ay sinunod siya ng mga kasama niya at siya sumakay sa barko. Determine to follow. Mga kaibigan, kailangan sa tao marunong sumunod. Di ba? Si Pablo, isip niya malakad, pero sinunod siya sa ship, sa barko, pumunta siya. To Paul is determined to follow God and to follow the children of God. Sa buhay natin, mayroon dapat tayong susundin. And the characteristic of a good servant is obeying. Pag hindi ka marunong mag-obey, hindi ka pwede sa ministry. You need to follow. Remember, in John, sabi naman, my sheep hear my voice and follow them. Kailangan sumunod tayo. Si Kristo, sa kailangan sumunod, sama. To obey the will of the Father. It's the same. Tinawag niya mga disciples sa susunod sa kalooban si Kristo. Tayo, ginusto natin din kalooban ng Diyos. Determined to follow. Sumunod mo na kayo, wag mo nang maging boss. Marami sa atin, wala pang alam, gusto maging sundina. Di ba? Kaya marami sa church yung pangalan Armando at saka Arturo. Di ba? Nakuha nyo? Yung Armando, yung mando na mando. Yung Arturo, turo. Ay, gawin mo yan. Sinabi so, gawin mo yan. Hindi, ikaw mismo. Okay? Ikaw, pag ginawa mo yan, o, kahapon nga, ang una nagawa nung Tolda, si Toto. Eh, maawa na kayo kasi isang kakamay niya, mayabang mo yan. Pag pumuki, isa tatas pa. Kasi, alam mo na. Eh, buti lang, andyan si Gab, andyan si Jimboy. O sila nagalis niya. Kasi inisip ko, baka umulan, mamaya, nako, di basang-basang siwa mga Kristiyano. Kaya, ay si J naman, sabi niya, gawin ko na yung incorruptible crown. Dahil corruptible yan. Yung isa, sabi ko, ito talaga kayo may pinido, marami lang kontrata siya, ito naman sa church, pwede naman pa-jab-jab. Isa, wina. Eh, meron naman tayong gamit. Anyway, hanggang December, bago mag-December 7, tapos po yan. Yan. Tapos sa akin, hindi kakawad yan.
So recognize it, determined. So determined to follow, and the last is determined to sail. Ano yung sabihin ng sail? Now, of course, si Pablo ay naglalayag because he was called by God to sail. Mga kapatid, ano nga mo sa atin? Ang nga mo sa atin is, umalis kayo sa comfort zone ninyo. Sail, meaning you need to soul win. You need to share the word of God. You need to testify the word of God. Hindi pwedeng kayo lang. Maniwala kayo, umalis kayo sa comfort zone nyo, pag hindi kayo umalis, hindi kayo gagamitin ng Diyos. Sometimes when comfort is our place, maniwala kayo, hindi ka gagamitin ng Panginoon. Ang ginagamit ng Diyos, alis na alis. Kaya sabi ng Matthew 28, ang sabi doon, go ye and make disciples. You must go. The command is go. The command is to say. The command is, what? I'll say ng comfort zone natin. Remember the Jerusalem church? Yung comfort zone na yun, the same with that. Bisa na buhay natin, you are a choir member, your space number, pero kayo tagato, comfort zone na yun. Hindi po yan. Kaya nga yung ating mga pastor, as sinasabi mo baka pati hindi kayo dito. Remember, kung gusto ng pagkarami, sikip na tayo. Remember the family of Pastor Chris, the family of Pastor Dodo, the family of Pastor Romat. Huwag na iba. Sila, remember, yung darita, ang dami po niya, almost 70 plus. Pag narito, darita lang, wala na tayo upuan. Yung iba, hindi na sisimba. May pangubaga, may panggabi. Ay, ngayon eh. Kulang tayo, may reason, mamaya na panggabi, Pastor. Tapos na niyo, ay, naku, sa Merkulis na po, Pastor. Nalimutan mo ko yung Merkulis pala. Sa linggo na po, Pastor. Eh, sabi ko, huwag ka na pumunta. Eh, buti na yung mga member na talagang very, very obedient sila. Why? Pero, pinapagalitan ko na sa mga peer natin, at dito pa rin siya. Kaya pinapagalitan ko yan. Kahit na si Preacher Toto at head ng piso, pinagalitan ko yan. Hingi ko tawad. Yung galit ko para sa kanya, hindi para kanino. Ganon yan. Para anak, sino nitong magulang hindi nagagalit sa anak? Para matuwid. Okay, ganon po yan. Pag pinapagalitan kayo, mahal kayo. Kaya mga nanay, pinapagalitan mga anak, mahal kayo. Huwag yung magpagalitan, bahala ka sa buhay. Bahala kayo. Pero pa kayo pinagsasabihan, binibigyan ng warning, ibig sabihin mahal kayo. So recognize and determine to save. Maniwala yan. The last is our illustration. Anong illustration kayo na? Yung bigay. Ngayon naman ay dalawang matanda. Dalawang matanda hospital. Bedridden. Yan, dalawang matanda. At yung isa ay malapit sa mintuan. Yan. Yung isa naman ay malayo sa mintuan. So, ang nangyari, every time na dumudago yung isa, hindi kawento sapagkat yung isa hindi makadungaw. At nagbabalita, kanyang pamilya, kanyang sabi, maganda. Kasi pag na-hospital ka, stress ka na. Kaya yung kwento sa kanya ng tao malapit sa mitana, kinikwento niya kung ano nakikita niya. Mayroong lake, mayroong mga batang naglaro ng bangka-bangka. May bangka, toy boy. Boat toy yung dyaryo. Diba? Pag hindi pa dyan, newspaper. Yan, mayroong magkasintahan, park, parang gano'n. Duwan-duwa naman yung nakikinig kasi talagang masaya. Eh, nakwento, maraming ganyan kwento, parang masaya ka mo diyan. Yung matandang isa. Kaya ngayon, sa matandang isa, ay namatay yung matanda ngayon. Namatay yung taga-Dungaw. Noong naman ay kinuha ng attendant, at sabi nung natirang matandang isa, sabi sa attendant, sa nurse, pwede ba akong mahiga diyan sa kanya? Sabagat gusto ko makita ang outside world. Diba? So nangyari, lang sa inalibat, tuwa naman yung attendant, sige po, wala problema. Lang sa ito mo nga sa bintana, naku po, ang nakita niya, pader. Sabi, saan kumuha yung mama na kwento? Sabi nung attendant, yung pong namatay ay isang bulag. Nagkukwento lamang siya sa kanyang imagination para kayo lumakas.
Di ba? Karamihan sa atin, kung ano nakita ng mundo, bulag tayo sa kalooban ng Panginoon. Remember the encouragement na binibigay ng bulag doon sa mama? Ang tindi nun. Yung iba sa atin, ang binibigay ay paninira. Para negative. It's a matter of encouragement. Sabi mo sa tao, pag walang pag-asa, may problema, may pinigdana, there is God. So that when we receive the open heart and receive the Lord Jesus Christ, mayroong pag-asa. Di ba? Kasi, alam mo, mamatay tayo. Yung os na binigay natin na encouragement sa tao, balang araw, yung po yung mabubuhay. At because he was encouraged, the same gagawin niya sa mga tao. The same din, pag-araman negative, yung tiyak, panay-panay nila. May kwento pa dyan, pero ibang kwento ho siya. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo, ano mga nakita natin sa mundo, the same, ang Diyos ay hindi pwedeng pakapagamit. Pakit man sa atin, mabuti yun sa Panginoon. Because in the long run, God has a purpose in our... Remember Romans 8:28? All things work together, what? For good. Hindi po for worse. No, for good. Kahit na may karamdaman, kamatayan, o kaya, for good ho yan. Laging mabuti yan. God is so expert na yung masama, yung hindi natin alam, ay pwede niyang baguhin. O, sino magsasabi na kayo masama dati? Pinago kayo ng Panginoon. Dati yung sinungaling, dati yung singgero, dati kayo ay butangero, lahat ng ero na sa'yo. Ngayon, anak ka na ng Diyos. And you are spreading the gospel today. Sa buhay natin, mga kapatid, it's only once sa buhay natin. We need to encourage each other so that we can pursue in the service of God. So, recognize and determine. Alam ko bakit na buhay? Mahirap. Pero hindi nagkamali ang Diyos sa buhay natin. Ako ka nahihirapan eh. Sabi ko sa'yo, masakit na ito. Kahawak ko. Kasi pag hindi ko mawak, tumabisi nga, hawak ko ito, dalawa eh. Kasi nahilo ko. Pero hindi yun eh. Ang malaga is the word of God. It's a time of preaching because God loves it. God the purpose sa'yo. Kaya hindi naman yung malaman, kundi ko sasabihin at sinasabi ng Diyos sa akin through me and to you. Remember, encourage one another. That's why we can finish our course and ministry with joy. Huwag mo rin dalayan ng pangit sa buhay. Laging masaya ang buhay. Kaya ako, kahit ako'y bungi-bungi, masaya ako. Sabi ni Rosario, ay Aterea, si Pastor ay pangibinan mo. Actually, ako'y magpapangibin na. Kaso ayaw ko bumunutan ng titisa. Hindi man ako pumunta sa bason. Ano, bumunutin ng bason? Ay, di titisa. Ang problema, ayaw ko bumunutan kasi kailangan doktor. Kailangan daw ako kasi high blood, ay kailangan may maintenance. Ay, di ko alam. Ako naman, okay. Yung dalawang ngipin ko, nabunot ang kanya, delivery ng 250, di pa ba, Dred? Akin na yung papaset. Eh, tumawag kabon si Pastor John, si Queenie. Sabi pa, bakit wala ka ng ngipin? Kakoy, umuuga na eh, bubunot nga ako. O sige, sagot ko ng ngipin nyo. Sabi ko, kambing ka ba? Kambing, sagot to eh. Hindi. Pati pag umasa sa akin, yung therapy. Kaya kung gusto nyo magpera, pumunta ko sa akin. Huwag ko marunong ko mag-therapy. Baka naman pisil-pisilang eh. Tapos, ano ba yun? May regalo sa mga pastor. Mamaya. Birthday na kasi kahapon, nag-prepare sila. Kaya lang may na-internet natin, patigid-tigid eh. Pero this coming November, malakas na buya. Malakas na makakasa. Pero malakas na buya. Kasi tayo ay live stream. So, sinasabi ko sa niya to encourage everyone. Bukas, alis kami punta Bulacan. I have my testimony at kasama ko pagpapasok ko. Blessing. Partes naman ay may meeting dito, Merkules. Ano Merkules? Katapos na naman, November 1? Kailan November 1? Ha? Ayaw, pwede pa kumahon sa bundok. Kasi November 1, punta kami na rito. Meeting naman namin kung kami may outing ba o hindi. Kasi pag yung iba doon, ayaw na outing. Pag sinabi ko,
Tuloy yung outing. Tuloy naman sila. Nagagalit ako pag ayaw eh. Di pwede. Ganun mo yan. So everything, lahat ay may order. Mga kapatid, maniwala kayo, if God encouraged me, I encourage you to serve the Lord. You need to finish your course. Ano bang simulan nyo? Sinimulan, tapusin nyo. Sapagkat hindi kayo nagkamali. Okay? Finishing the course and ministry with joy. Tumayo tayo. Let's all stand. And we will pray. After this prayer, ay tututug ho yan. Sige po, tutug tayo. Let us bow our heads and close our eyes para sa ating desisyon. Kasi pag tayo nakinig ng preaching, ng mensahe, it's time to our decision. Ang Panginoon gumagamit ng tao pero nasa atin ang pagkupasya. Remember, the destiny is a matter of chance. Destiny is a matter of joy. Anong gusto nyo? Lumago sa Panginoon? Gusto nyo bang matrain ng Panginoon? Then come. Magpipray tayo sa Panginoon nga. Last we listen, our invitation song and the organ is playing. Siguro na kayo kukuha at nakabigit. Siguro na. Dalangin ka marahil at sinasabi ng pasto, kalaban mo mangyari, hindi namin. Ang reason, hindi lang kung bakit narito sapagkat gusto mo akong pagising. Gusto mong ako kausapin sa araw na ito. Hindi ko alam kung ano yun. Pero sinasabi ng Diyos sa inyo, anak, bumalik sa akin. Pinabayaan kita sa buhay mo, sa gusto mo, sa ginagawa mo. Pero hindi yan sapat. Hindi ka maligaya. Magulo ka, magulong buhay mo, hindi sapat yan. Unahin mo ko, mamanumbalik ka. Return unto me. Sabagat ang aking mensahe sa iyo, bumalik ka sa akin, lahat ng bagay, itatag ko sa inyo. I will comfort the thing. Marami kami karamdaman, marami bagay, kailangan mo financial. Then come to God. Return to God right now. Alam mo, hindi mo alam ang buhay. Hindi mo alam ang mangyayari. You will not understand the future. But God knows our future. Seek first the kingdom of God and all these things shall be on you. If there is a reason to come forward, then come. Don't be familiar with God. Bago yung mabila, gusto ng Diyos pagpalain ka. Gusto ng Diyos maya ka. Gusto ng Diyos maging makabuluhan ang buhay mo. Then come as you are. Hindi ko mag-hilak forward, you are the Baptist. No. Ibig sabihin na forward, God is taking you. And God wants something for you. You want something from God. Aminin mo na hindi mo kaya. Aminin mo na limited resources, limited ang ating strength, limited ang ating isipan. But the grace of God is unlimited. Only, will you come in? Will you return to Him? Will you submit to Him? Will you surrender to Him? It's your choice, not me, because ako'y nakapili na para sa iyo. Ginagamit lang ako para sa iyo. Will you stand up, leave your seats, and come forward? And if you want, start to pray, because God wants to bless you. Gusto ng Diyos ayusin ang buhay mo. Ano man ang iyong pinitanan, ano man kahirapan, ano man kailangan, ano man karamdaman, that God wants to bless you. Remember, you are a trophy of God. Gusto ng Panginoon, you are a display. Because people don't see God. People see you. Start to pray now, and God will bless you. After this, after the song, then I will come to prayer. Ipag-pray ko po kayo lahat ng forward. Kung sa ating mga karikanas, sinasabi niyo, Pastor, right now, inopen ko po, inabit ko ng makasalanan, binubuksan ko puso ko, at tinatanggap si Kristo bilang Panginoon na sa buhay. If you decide that right now, will you raise your right hand and someone will come to you? Sige po. Huwag kayo mahiya. Huwag kayo mahiya. Para sa inyo, hindi para sa akin. Okay? Thank you po. I'll give you time to pray sapagat kayo mismo at ang Diyos ang pag-usap. Hindi ako. Ako lang ay nagpapasama, but you along with God will talk to Him. And God wants to empower you, to strengthen you, to bless you. Magpe-pray na tayo. Itatalaga ko sa Panginoon kayo sa oras na ito. Let us pray. Lord, thank you po. Salamat na marami, Panginoon, sa iyo. Hindi namin makayang alahanin lahat ng pagpapala mo.
Every time we come to your church, we come to you, return to you, Panginoon, ang daming pagpapala. Hindi ho namin bilang kasi nakating kami sa negative. Nakating kami sa kahirapan, nakating kami sa pangailangan, nakatingin kami sa karamdaman. Lord, lahat ng bagay, wala pong imposible sa iyo. Lahat ng bagay, alam mo, Panginoon. Ang gusto mo lang kami manumbalik sa iyo, manampalataya sa iyo, pakinig sa iyo, sapagkat ang mga balay nakahanda na. If we'll give you, Panginoon, ikaw unahin namin. Salamat ng Diyos, salamat sa Diyos. At ang mga anak na ito, Panginoon, hindi ko walang dahilan. Nakanang pagpunta sa una, will you bless him, Lord? Will you open the gates and windows of heaven so that the blessing will put to them, Panginoon? Salamat po, sapagat sila po ay handang sumunod sa iyo. Handa po silang manampalataya sa iyo. Handa silang makinig sa iyo, Panginoon. Ngayong umaga, Lord. Patawarin mo kami, and give ear, listen to our petition. Pagpala mo ang bawat sa, asin mo ang galit, asin mo ang bukot, asin mo ang kalungkutan. Lord, palitan mo ng katawan, palitan mo ng kaligayahan, palitan mo ng kapepa sa buhay na ito. Lord, teach us to smile. Lord, teach us to understand things. Maraming sandali, hindi naman niya. Lord, stop us to blame others. It's not us to blame, but start us to thank you. Salamat naman namin. Thank you, Lord, for all your blessing sa buhay namin. Salamat po. Salamat sa mga pamilya namin kung saan makabilang. Salamat sa mga tatay. Salamat sa mga nanay. Salamat sa mga anak. Lord, you give us the blessing to nurture them, to teach them, to minister to them, Panginoon. Salamat po naman. Pagpalami mo lahat, Panginoon, every woman, every man that come forward, Panginoon. Bless them. Open the windows, Panginoon. Salamat po na marami. Ikaw ang purihan. All the blessing is given to you alone. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen. Manatili po tayo sa ating pagkakatayo. Awitin po natin yung ating doxology. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Tapoy manalangin. O Diyos na mapagpalat, makapangyarihan sa lahat. Salamat, Panginoong Isus, sa patuloy na pangungusap mo, Panginoon, sa amin. Salamat, O Lord Jesus, sa mga salita mo, Panginoon, na nahayag sa umaga pong ito sa pamagitan ng aming pong pastor. Patuloy mo nga po siyang gabayan. Patuloy mo nga po siyang palakasin, Panginoon, ang kanya pong pisikal na katawan. Patnubayan niyo nga po kami lagi, O Lord Jesus. Salamat, Panginoong Isus, sa biyayang mo, Panginoon, na dulot ng iyong mga salita, Lord Jesus. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon pong ito. Kami po ay magkakalob, Lord Jesus. Mangusap ka nga po, Panginoon, sa bawat isa upang magbigay po kami, Panginoon, ng bukal po, Panginoon, sa aming mga puso, Lord Jesus. At i-bless mo nga po ang bawat isa. Ganun din po sa aming pong malilikom upang sa gawain, Panginoon, ng iyong bahay-sambang ito. Muli, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan, at habang kinukuha po ang inyong mga tithes and offering, ay makakarinig po tayo ng awitin na magmumula po sa ating CFBC Kids Choir.
Be my guest. If I were a butterfly, I thank you, Lord, for giving me wings. And if I were a robin in a tree, I thank you, Lord, that I could sing. And if I were a fish in the sea, I'd wiggle my tail and I'd giggle with glee. But I just thank you, Father, for making me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a smile. You gave me Jesus and you made me your child. And I just thank you, Father, for making me. If I were an elephant, I thank you, Lord, by raising my tongue. And if I were a kangaroo, I'd just hop right up to you. And if I were an octopus, I thank you, Lord, for my good looks. But I just thank you, Father, for making me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a smile. You gave me Jesus and you made me your child. And I just thank you, Father, for making me. If I were a wiggly worm, I thank you, Lord, that I could squirm. And if I were a crocodile, I thank you, Lord, for my big smile. And if I were a fancy, fancy bear, I thank you, Lord, for my fancy, fancy hair. But I just thank you, Father, for making me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a smile. You gave me Jesus and you made me your child. And I just thank you, Father, for making me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a smile. You gave me Jesus and you made me your child. And I just thank you, Father, for making me. And you can thank God for making you special. There's nothing special about me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a smile. You gave me Jesus and you made me your child. And I just thank you, Father, for Ayan, making salamat me. po sa ating mga bata at sila po ay tinuturuan ng ating mga teachers. Yan, every Sunday po yan. Kinukuha sila doon at tinuturuan sila ng kanilang awitin. Ano po? At muli po, magandang tanghali na. Ayan, gising pa po ba kayo? Gutom na po ba kayo? Hindi pa. Ayan, at ngayon po ay batiin po natin ang mga nagdiwang ng kalawan sa buwan ng October. Last na po, yan ano. At mamaya ay meron po tayong... Ay, parang konti lang. May alam Yan, meron po tayo mamaya everybody's birthday at saka pastors. Yan, okay. Babalik po ba kayo mamaya? Amen. So sana po makasama namin kayo mamaya. Ano po? At muli ay batiin natin ang mga nagdiwang ng karawan sa buwan ng October. Noong pong October 1 ay si Ate Ayan. Ayan po. At noong pong 9 ay si Sister Glyza and si Matt. Noong 12 po ay si Ate Tess. At noong 19 ay si Sister Fiona. At 25 si Preacher Jimboy. So, nagkaroon po tayo ng fellowship. Sino po naka-attend? Ayan, so, at 26 po, kahapon,
Yan, sa 26 po ay, nung 26 po ay si Ate Casey. Yan, so nabati niyo po ba siya? Ayan, at ang huli, pero hindi naman huling-huli. Yan. At sa 30 po ay si Brother Nico. Yan, si Kuya Nico po ay sa 30 magdiriwang, pero maghahanda na po siya mamaya. Ano? Ayun, kasama siya mamaya sa everybody's birthday. Muli po, awitan po natin sila. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Born again with salvation. How many happy you? Ayan, maligayang bati po sa inyong lahat. At sa ating pong wedding anniversary ay si Ate Luz. Tama po ba si Ate Luz at saka si Kuya Alex? 28. Bukas po ito Ano po meron bukas? Bukas po ay anniversary nila Ate Luz. Hindi po fiesta. Ano? Ayan, so bukas po yan. At yan, muli po ay meron po tayong visitor slip. Yan, visitor slip. Yan, visitor slip. Yan, meron? Wala? Ayan, wala. Okay. Meron. So, meron. Ayan, welcome po natin yung kapatid ng ating mahal na pastor, si Tita Rose. Ayan, kasama po yung kanyang asawa. At meron po tayo isang kasama rin. Ayan, at dito po ay si Kuya... Ano po ba? Reynaldo Nieva. Ayan, pamangkin ni Pastor. Ayan, welcome po. At nakasama namin po kayo ngayon. At ayan, sino ba? Yan. Yan, yung iba po, welcome. Yan. Welcome natin si Brother Jerome. Balita ko na aksidente rito. Sa aso din. So talagang aso, no? So ako, sa biyaya ng Panginoon, nakakatayo na. Ayan, so wala na po. Yan, welcome lahat. At mamaya na po tayo magkakamayan. At magpapasalamat po tayo sa nagdala ng unang-una sa naglinis. Yan, kaninong team po ang naglinis? Ayan, Abednego sa pangunguna ni Kuya Dimper. Yan, naglinis po sila. At ang ating pong bulaklak, ayan, kita nyo, sariwang-sariwa. Hindi po yan plastic, kahit hawakan nyo. Yan po ay totoong bulaklak. Yan po ay nagmula sa Agustin family. Yan, palakpakan po natin. At yung pong iba na nais nyong maging bahagi at makapagbigay ng bulaklak, ay sabihin nyo lang po sa ating WAC committee para i-schedule po siya kayo. Tapos sa ibang mga member, may schedule po tayo dyan. So tingnan nyo po sa bulletin natin sa labas kung kailan po kayo schedule para sa ating bulaklak. Ano po? At para po sa mga ibang announcement, balik po tayo sa ating mahal na pastor. Okay, salamat po. Preach aloud. Ganito gawin natin. Today is October 27, Dispiras ng Fiesta. So, apat po yung ating activities ngayong hapon. The first is, of course, Gospel Hour, and we have Pastoral Procession, we have everybody's birthday, and we have Lord's Supper. Lahat po yan mamayang hapon. Okay? So, agapan natin, we'll start 2 o'clock in the afternoon sapagkat darating yung ating mga kasamahan from San Andres, Raytan, Cayabo, and Cayambay, Elbo, at Magit tayo. So, we are here to appreciate our pastor. Pero po tayong mga handa, yung total in line with everybody's birthday. Kung kayo po yung birthday, kung kayo gusto mabigay, sino pwedeng approach? Isa si Jean at si Swisa para malaman nyo handa mamaya. Ano po? Kasi gagawin tayo, kailangan tayo may pagkain na po mamayang hapon. So we'll provide the food para mangyari po yan. Ba't may dala mga kapatiran from other churches, ay meron tayong handa rito. Hindi ko alam kung dalawa yung putahin natin. And we have rice para po sa lahat yon. So balik po kayo maaga, mamaya po marami tayong mga bisita. And we will provide the chair. Meron po tayong mga chair dyan. And also, of course, we make our, kasi kung halimbawa ulan, then hindi po mabasa. And reminder for our coming anniversary, December 7, Sabado po yan, ipag-pray nyo, so far, ang unang balita, hindi tayo pinagad sa Sampaloc Elementary School. Saan yung gusto? Tanay Elementary School?
Hindi ko alam. Kasi kung dito lang, talagang puno-puno tayo. Pero anyway, whatever happens, ang last resort natin ay dito tayo. So, gawin natin yon. At kung ano man po ang ating kayarihan, yun ang susunod natin. Of course, we have so many visitor po. Kung maaari, kung lulubin na Panginoon, this coming Sunday, meron tayong speaker po, mga kasama kong dati, one of pastor, sa linggo. And this coming, Jesus po, November, kasi malapit na undas. Of course, December 2 pala, handog ni Grace, ni Gracious. So, Pastor kay Preacher Agustin at dito po yun. So, sabi, Sabado po. Kaya wag na kumain ng Lunes, Sabado na kumain. Okay? Kasi, ilan po tayo? 5? 3, 4? Pala na kung lumakitan nyo. Ang po tayo po no okra o lugbati sa taluyot. Ako talaga namang paborito yan. May manok pa rin sa. Pero gusto ko ay labong. Naku, ba't hindi pala labong? Ano po? Noong araw ay baliwalaya. Pero anyway, yung po November 2, November 10 will be the Thanksgiving in Darita. Ando po kami. At dito ay meron preacher. Ano po? November 15, 16, 17, doon po tayo sa Lahala. If you want to join, mayroon po tayo mga bagat diyan, dalawang araw, dalawang gabi, 3 araw po tayo sa Lahala. That is a resort. Ganun po tayo, family Sunday po yun. At kung kayo naman ay Sunday pumunta, punta kayo Lahala. Para kayo mapunta. At tabi na po na highway, Halala campsite pa yun. Mapunta po kayo doon, we have cellphone, at may iba naman ang inyong lugar po. 15, 16, 17, and we have December 7. Medyo magastos, pero yan muna magastos, kahit naman tayo walang activities, magastos pa rin yun po. Kakain din ngayon. And this coming November, start of our extension of Bible School. If you want to enroll, just talk sa Atalaya para sa ating extension Bible School dito po sa atin. Kailangan mag-train kayo sapagkat isang araw kayo ng mga pastor sa lugar na gusto ninyo. Kailangan ma-equip lang ko kayo. And this coming Tuesday, lahat ng available, may meeting tayo with Mr. Gamin sa Isol at tuloy-tuloy po yung ating savings sa lubo. At because of that, meron tayong bigas and we purchase rice para po sa inyo. Unti-unti po yan. We started last May. Kayo po ilang buwan, kumikita na tayo. And coming soon is maparehistro yung ating kooperatiba. On the way po yan. So marami tayong bigayan ng project and so on. Pag-usap na po kayo sa karapat-dapat na tao diyan. Okay? So mamaya po balik kayo ng stores for our Pastor Appreciation Day. Okay? So tayo na po tayo para makapanda tayo sa ating buhay. And then, yung buhay, bahala na kumanta sila. So, tanda mo ng prayer in our benediction. Let us pray. Panginoon, salamat po. Pagpalain mo po sa amin, nakinig at dumalo sa aming magawain ngayon. Lord, bless us and give us the victory. Panginoon, uwi kami at maraming mga bagay na kami sasalubungin. Hayaan mo po na itong aming daring, nakita, nabasa sa mga ito. Baging batahin namin para po sa aming araw-araw na bumuhay. Salamat sa iyong paraan para kami matuto, magising, at kami po ay may power, Panginoon. Ingatan mo kami, Panginoon, makabalik kayo mamaya sa takong oras para celebrate ang mga pastor, Panginoon. Salamat mo namin sa nagbigay, na ganda, at sa mga gifts mo namin, Panginoon. All things work together for good to them that serve God. Pagpalain mo po sa amin. At sa magitan, pagtaas sa kamay ng iyong walang kabangalipin, minsan pa igawad mo ang iyong makapagliyang basbas at sumabinawa ang pakipisan ng iyong Santo Espiritu. Sa kanang Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. At Amen.
Ayan, manatili po tayo nakatayo at waiting po natin yung ating welcome song. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, there's a welcome. Yan, announcement po sa mga preacher. Meron po tayong saglit lang na meeting with our pastor po. Ano ba? Sa ating mga preacher. Hello po. Announcement po yung ating commitment, WOG members. Lapit na po tayo kay Ate Yoli, kay Ma'am Yoli. Yoli Rosales po. Para ma-settle na po natin yun. Yung mga men of faith, lapit lang po kayo kay Preacher Lau. Yan. Alam nyo na. Iayos ko na ito mamaya. Tuwan ka na. Okay na. Meron daw, saglit lang. Sige, sige. Pwede tayo mag-gitara din. Pwede tayo. Gusto mo mag-gitara? Mag-gitara tayo.